Carmela! Huwag mo itutuloy ang balak mo. Bumalik ka! Hindi. Hindi ko na kaya itong klaseng buhay. Ayoko na. Carmela, mahanap ka pa din nila. Kinakailangan ko magtago. Saan ako pupunta? Hanapin niyo siya! Sigurado ako hindi pa siya nakakalayo! May nakita ang dalaga na malaking puno na pwede niyang pagtaguan, kaya agad siyang nagtago doon. Hindi ko na kayang pumatay. Pakawalan niyo na ako. Biglang tumahimik ang buong paligid. Dahan-dahang sinuri ng dalaga ang paligid at wala na siyang nakitang sumusunod sa kanya. Mukhang nakatakas na ako sa kanya. Hanap din kita! Sino ka? Napahiyaw ang dalaga nang maramdaman niya ang matalas na kutsilyong humihiwa sa kanyang braso. Hindi ka makakatakas sa lahi mo! Tandaan mo! Magandang araw sa mga listeners ng Sitio Pangil at sa buong team. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Emmanuel, isang manunulat. Ang kwentong ito ay nagmula pa sa aking mga ninuno. Naalaman ko ang kwento ng great-great-grandfather ko nang mabasa ko ang diary niya. Pagkatapos kong mapakinggan ang iba't ibang kwento sa channel na ito, naisipan ko ding ibahagi itong kwento ng aming lolo. Sa totoo lang, habang binabasa ko ang diary niya, puno ng emosyon ang aking puso. Siya si Lolo Jose, hindi totoong pangalan. Matagal nang pamana sa pamilya namin itong diary dahil maliban sa nakasulat niyang kwento ng kanyang buhay, may mga makalumang pamamaraan ng panggamot ng mga sakit. Ang diary ng aming lolo ay sinulat pa noong panahon ng mga Kastila. Ayon sa kanya, isa siya sa mga respetadong albularyo. Pero sa kabila noon, hindi pa din perpekto ang kanyang buhay. Marami siyang napapagaling na mga tao, ngunit ang kanyang puso ay nananatiling sugatan. Bago ko pa kayo maunahan ng kwento, sisimulan ko na. Magkikwento na ako na parang ako si Lolo Jose, na parang ako mismo ang nabuhay sa panahong yon. Hindi mo ba ako naiintindihan o bingi ka? Ayokong makita siya! Hindi ko siya pupuntahan! Jose, alam kong galit ka pa sa ating ina. Ngunit hindi ito ang tamang panahon. May sakit ang nanay. Natahimik ako. Naluluha ang mga mata kong nakatitig sa lamesa. May galit ako sa aking nanay sapagkat nagkaroon siya ng kiridang parokyano. Hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya sapagkat simula nang umalis si nanay, nagkasakit si tatay at binawian ng buhay. Kung hindi siya sumama sa parokyanong yon, hindi sa kanya mangyayari yan. Mukhang dininig na ang panalangin kong pagbabayarin siya sa lahat ng kanyang kasalanan. Bawiin mong sinabi mo. Nanay pa din natin siya. Nagkasala siya, ngunit mahal niya pa din tayo. Mahal? Mabagal akong umiling. Nag-uumapaw pa din ng galit sa aking puso. Diretso akong tumititig sa mga mata ng kapatid ko, si Meralda. Sa gitna ng masalimuot kong buhay, siya lamang ang itinuring kong pamilya. Siya ang tumayong magulang sa akin nang pumanaw si tatay. Mabilis man niyang napatawad si nanay, ngunit iba ako sa kanya. Wala akong oras para pahabain pang usapan natin, Meralda! Lumabas muna ako at nagpahangin. Umupo ako sa ilalim ng malaking puno at napatitig sa kawalan. Nagbalik muli sa alaala ko ang araw kung saan nahuli ko si nanay at ang kanyang kerida.
Hindi ko makakalimutan kung paano sila gumawa ng kalaswaan sa mismong bahay namin. Nandito na muli ang parokyano. Napatingin ako sa papalapit na kalesa. Ang parokyanong ito ay si Antonio, isa sa mga may mataas na ranggo. Tulad ng aking nanay, siya rin ay may tinatagong lihim sa kanyang asawa. Jose, aking kaibigan, magandang umaga. Bumaba na siya sa kalesa sa kalumapit sa akin. Tumayo ako at yumuko bilang pagpapakita ng aking respeto. Tinapik niya ako sa braso habang ang mga matay nakatingin sa malapit na bahay. Magandang umaga din sa iyo, Don Antonio. Ano ang iyong pakay? Bakit ka naparito? Alam mo naman kapatid, ang aking tiyan na naman ay tila hindi maintindihan. Pinigilan ko ang sarili kong sabihin sa kanyang alam ko ang kanyang plano. Napatingin ako sa tinititigan niyang bahay. Sa bintana nakita ko ang isang babaeng nakapulang bestida nakatingin sa amin habang may hawak na abaniko. Mangunguha lamang ako ng dahon para sa iyong tiyan. Tumango na lamang ang parokyano. Saktong pagtalikod ko nakita ko ang kapatid ko. Lumapit siya sa akin at walang pasabing niyakap ako. Pupuntahan ko si nanay. Babalik ako. Kung sakaling magbago ang isip mo, handa akong samahan kita. Meralda, hindi ko mapipilit ang sarili ko. Mag-iingat ka. Lumayo ako sa kanya at naglakad papasok sa gubat upang manguha ng dahon. Hindi na ako lumingon sa kanya hanggang marinig ko ang kalesang papaalis. Diyos na lamang ang bahala. Habang papasok ako ng gubat, unti-unti nang dumidilim. Doon ko lamang napagtanto na dapit hapon na pala. Napahinto ako nang may nararamdaman akong presensya. Sa maraming taon na pumupunta ako dito sa gubat, ngayon lamang ako nakaramdam ng kaba. May tao ba dyan? May nakita akong malaking puno at mukhang doon nang gagaling ang munting ingay. Naglakad ako papalapit doon. Tama bang naririnig ko? Boses ng babae? Pagtingin ko sa likod ng malaking puno, halos matumba ako nang may makita akong patay na baboy ramo. Ang kanyang lamang loob ay nasa labas at nilalangaw na ito. Sino may gawa nito? Tulong! Naririnig ko pa din ang boses ng babae. Napatingin ako sa aking likod at nagulat nang makita ang isang sugatang babaeng gumagapang papalapit sa akin. Tulong! Ano nangyari sa'yo? Lumapit ako sa kanya at sinuri ang kanyang kalagayan. Marami siyang sugat sa katawan. Hindi na halos makita ang kanyang itsura sapagkat naliligo siya ng dugo. Wala na akong sinayang na oras. Binuhat ko siya at tumakbo papunta sa bahay. Nang malapit na ako, bigla kong naalala na hindi ko maaaring ipakita ang dalaga sa mga tao sapagkat hindi ko pa alam kung ano ang tunay niyang pagkatao. Mabuti na lamang may maliit kaming kubo na hindi na ginagamit. Doon ko muna siya dinala. Huwag ka mag-alala. Gagaling ka. Nilapatan ko ng lunas ang kanyang mga sugat. May mga malalalim at halatang hiniwa ng patalim. Hindi ko alam kung nasa bahay pa si Antonio. Dumungaw ako sa bintana. Nakita kong maraming bukas na lampara sa bahay ng kirida ng parokyano. Mukhang nandun ang parokyano.
Kinuha ko din ang gasera at silindihan. Dahil ayaw kong makakuha kami ng atensyon, niliitan ko lamang ang ilaw. Pinagpatuloy ko ang panggagamot sa dalaga. Inabot ako ng madaling araw bago malinis ko na lahat ng kanyang sugat at malagyan ng lunas. Anong nangyari sa'yo? Isa ka rin ba sa mga inaabuso ng mga praile? Dahil sa pagod, nakatulog ako. Kinabukasan, nagising ako nang may maramdaman akong haplos sa aking pisngi. Agad ko yung hinawakan at nagulat ang dalaga nang magmulat ako. Paumanhin, hindi ko sinasadyang hawakan ng mukha mo, Ginoo. Napatitig ako sa napakalapit niyang mukha. Dahil sa sinag ng araw, mas naaninag ko ang kanyang maamong mukha. Mula sa kumikinang niyang mga mata, papunta sa matangos niyang ilong at sa manipis niyang labi. Nang mapansin kong naiilang na ang dalaga, binitiwan ko siya at umupo. Ano yung pangalan? Ako si Carmela. Maraming salamat sa pagligtas mo sa akin kagabi. Walang anuman. Anong ginagawa mo sa gubat? Bakit ka nagtungo roon? Isa ako sa mga bihag ng Gwardiya Sibil. Tumakas ako sa kanila sapagkat hindi ko na kayang kanilang pagmamalupit. May utang ang pamilya ko sa kanila at akong ginawa nilang pambayad. Ang sarili nilang anak? Ang kanilang ipinambayad? Tama ka. Ngunit wala nang ibang paraan. Ngunit hindi makatarungan na ikaw ang kanilang... Dahil wala nang mga magulang ko. Ang nagdesisyon ng lahat na gawin akong alipin ay ang mga gwardya. Nanahimik ako. Mali ang aking hinala na binenta siya ng kanyang mga magulang. Napatingin ako sa kanyang kamay na puno ng galos. Hindi ko matanggap na iniwan ako ng mga magulang ko sa mundong ito. Kung sana alam kong huli na namin yung pag-uusap. Niyakap ko sana sila. Napatitig siya sa akin na parabang alam niya kung ano ang tinatanong ng utak ko. Namatay ang magulang ko dahil sa malubhang sakit. Hindi na din nila kayang pagmamalupit ng mga gwardya. Kaya bumigay ang kanilang katawan. Ayaw nilang mangyari sa akin ang nangyari sa kanila. Kaya pinilit nila akong tumakas. Ngunit hindi ko sila kayang iwanan ng gano'n na lang. Tumulo ang kanyang luha. Parang piniga ang aking puso sa kanyang kwento. Biglang naalala ko ang aking ina na nakaratay ngayon dahil sa malubhang sakit. Paumanhin, Ginoo. Masyado na akong maraming nasasabi. Maraming salamat sa iyong pagtulong sa akin. Aalis na din ako. Wag. Kung wala kang mapupuntahan, maaaring dito ka muna tumuloy. Ngunit baka mapahamak ka. Hahanapin ako ng mga gwardya. At kapag nalaman nilang tinulungan mo ako magtago. Hindi rin kita kayang hayaan na lamang. Lalo na't hindi pa humihilom ang iyong mga sugat. Hayaan mo. Walang magsususpetsa sa akin dito. Ligtas ka dito, Carmela. Hindi ko alam kung paano ka pasasalamatan. Maari ko bang malaman ang iyong pangalan? Ako si Jose. Maraming salamat, Jose. Utang ko sa iyong buhay ko. Walang anuman. Gutom ka na ba? Ano ang iyong gustong kainin? Wala akong ibang kinakain kundi mga hilaw na gulay. Hilaw na gulay? Meron akong niluto doong karne. Pasensya ka na. Hindi ako kumakain ng karne. Ngunit maaari naman akong maghanap ng makakain sa gubat. Huwag mo munang abusuhin yung katawan mo. Ako na muna mag-aalaga sa'yo. At hindi ka pa maaaring lumabas sapagkat maaari kang makita ng mga gwardya na naghahanap sa'yo. Ngumiti si Carmela. Ang kanyang ngiti ay nagbigay ng kakaibang saya sa aking puso. Biglang nahagip ng aking mata ang puno ng dugo niyang damit. Sandali lang, Binibini. Kukuhaan kita ng damit. Tumango siya. Lumabas muna ako ng kubo at pumunta sa bahay.
Kumuha ako ng damit ni Meralda at mga hilaw na gulay. Dinala ko yun sa kubo. Carmela, eto mga damit at pagkain. Lalabas muna ako para hindi ka mailang sa akin. Maraming salamat, Jose. Hindi ko makakalimutan ang kabutihang loob mo. Paglabas ko may nakita akong uwak na nakatingin sa kubo. Matagal ko yung tinitigan nang biglang nanikip ang aking dibdib. Napahawak ako sa aking dibdib kasabay ng lumipad ng ibon papalayo. May kakaiba sa ibong yon. O namamaligmata lamang ako. Napalingon ako sa pintuan at nakita ko sa maliit na butas ang pagdungaw ni Carmela. Jose, Agad akong pumasok sa kubo at nakita siyang hawak ang telang nilagay ko kanina sa kanyang braso. paumanhin. Hindi ko sinasadyang matanggal ang telang nakapulupot. Walang problema. Aayusin ko ulit. Hinawakan ko ang kanyang braso at pinulupot ulit ang tela. Matatapos ko ng itali ang tela nang naramdaman ko ang paglapit ng mukha ni Carmela. Lumingon ako sa kanya at napansin kong nakatitig siya sa aking labi. Agad akong napatras. Hindi ko sinasadya. Inaayos ko na ang tali sa iyong sugat. Maraming salamat. Paano mo pala nagagawang gamutin ang mga sugat ko? Para kang isang albularyo. Tama ka. Isa akong albularyo. Albularyo? May problema ba, Carmela? Wala. Hindi kasi halata sa iyong pananamit at tindig. Ano bang dapat ng tindig at damit ng mga albularyo? Napaiwas siya ng tingin. May napapansin ako sa kanyang mga kilos ngunit hindi ko pa ito nakukumpirma. May paparating. Paano mo nalaman? Jose, nasan ka? Nandyan ka lang pala. Wala ka sa bahay. Sinong babaeng to? Hinila ko papasok si Meralda at isinarado muli ang pinto. Nakakunot noo siyang nakatingin kay Carmela. Suot na ang kanyang damit. Nakita ko siya kagabi sa gubat. Tinulungan ko siya. Anong kahibangan nito, Jose? Anong masama sa pagtulong sa nangangailangan? Ngunit hindi. Sa labas tayo mag-usap. Hinila ako ni Meralda sa labas at nagpupuyos sa galit siyang humarap sa akin. Alam mo ba kung anong dinala mo dito? Anong ibig mong sabihin? Isang dalaga na nangangailangan ng ating tulong. Hindi mo ba talaga alam? Diyos ko, Jose. Maaaring nalaso na ng babaeng yun ang iyong utak. Hindi siya dapat nandito. Hindi kita maintindihan, Meralda. At isa pa, hindi ba't dapat nandun ka kay nanay? Bakit ka agad bumalik dito? Dahil hindi ako mapakali. Tama lamang pala na umuwi ako kaagad. Jose, nagmamakaawa ko. Buksan mo ang mga mata mo. Hindi siya tao. Ano? Anong hindi siya tao? Maaaring nalilin lang kanya dahil sa kanyang angking kagandahan. Ngunit hindi siya tao. Aswang siya, Jose. Unang tingin ko pa lamang sa kanya, alam ko na. Hindi. Nahihibang ka na. Ikaw ang nahihibang. Hindi mo papansin ang kulay ng kanyang balat? Ang kanyang kumikinang na mga mata? At itong langis na suot ko, kumukulo. Akala ko ba makapangyarihan kang albularyo? Napahawak ako sa aking sentido. Pumasok ulit ako sa kubo. Naramdaman kong sumunod sa akin si Meralda. Tinanggal niya ang kanyang kwintas at nilagay sa aking kamay. Nang magkaharap kami ni Carmela, agad itong kumulo. Carmela,
Naniniwala ka na ba? Nililin lang ka lamang niya sa pamamagitan ng kanyang ganda. Umiling ako at kokontrahin ko sana si Miralda nang hiwain niya ang kanyang braso. Gulat akong napatingin habang diretso lamang siyang nakatingin sa akin. Dumaloy ang dugo sa kanyang braso. Napatingin ako kay Carmela na naging kulay pula ang mga mata. Jose, patawarin mo ko. Tama siya. Isa akong aswang. Ngunit wala akong balak na saktan ka o ang ibang tao. Patawarin mo ko. Nagsinungaling ako sa iyo. Napapikit siya at pinigilan ang sariling sumugod sa aking kapatid. Umalis ka dito. Huwag mong idamay ang kapatid ko kung ayaw mong tayo ang magtuos. Patawarin niyo ko. Ngunit hindi ako masamang aswang. Aalis ako. Walang aalis. Anong ibig mong sabihin? Siya na mismo ang nagsabi, Jose. Tingnan mo siya. Marami siyang pagkakataon na kainin ako kagabi. At kaninang umaga. Pero hindi niya ginawa. Ang kinain niya ay gulay na hilaw, Meralda. At ikaw mismo ang nakakakita kung paano siya magpigil. Dahil lamang dun maniniwala ka na? Napakalambot naman ang iyong puso. Mapanlin lang ang mga aswang. Tulad natin, alam nila kung anong kahinaan ng mga tao. Umiling ako at kumuha ng tela upang pahintuin ang dugo na dumadaloy sa braso ng aking kapatid. Ako ang aako ng lahat ng responsibilidad. Huwag kang mag-alala. Ngunit Jose, mapapahama ka. Wala kang ginagawang masama para ikapahama ko, Carmela. Ngunit nagsinungaling ako sa iyo. Hindi ako binugbog ng Gwardiya Sibil. Tumakas ako sa kamay ng aking mga lahi dahil hindi ko na kayang pumatay. Simula nang patayin nila ang mga magulang ko dahil hindi na sila nananakit ng tao. Alam kong kailangan ko nang umalis. Ayoko nang mamuhay bilang isang aswang. Kinamumuhian ko ang lahi ko. Pero sa huli, nagsinungaling pa din ako sa iyo. Tuluyan nang pumatak ang kanyang mga luha. Nanatiling nakatayo si Meralda at ako naman ay lumapit kay Carmela upang damayan siya. Alam kong hindi madaling magtiwala sa akin. Ngunit pangako, hindi ako mananakit ng tao. Naniniwala ako sa iyo. Lumabas si Meralda. Alam kong hindi niya tanggap si Carmela, ngunit hindi ko din kayang paalisin si Carmela lalo na't kailangan pa niya ng tulong. Naramdaman ko ang marahan niyang paghawak sa aking kamay. Dahan-dahan niyang tinanggal ang pagkakahawak ko at matamlay ng umiti. Huwag kang mag-alala. Kapag malakas na ako, aalis ako. Nakaramdam ako ng pagsikip ng aking dibdib sa kanyang sinabi. Magsasalita na sana ako nang marinig ko ulit ang kalesa ng parokyano. May bisita ako, Carmela. Dito ka lang muna. Ligtas ka dito. Tumango siya at nagmamadali akong lumabas. Sinigurado kong walang nakakitang lumabas ako sa kubo. Jose, magandang umaga. Paumanhin at kagabi hindi natuloy ang aking pagpapagaling. Hindi ko na din kayo naabutan, Don Antonio. Napatingin ako sa kanyang tabi. Kasama niya ang kanyang kirida. Nakapulupot ang kamay nito sa bisig ng parokyano. Kasama ako ngayon ng aking asawa. Nag-aalala ako sa kanyang kalagayan. Mukhang madalas ng pagsakit ng kanyang tiyan. Magandang umaga din sa'yo, Binibini. Mukhang mas lalo kang gumanda ngayon. Hindi ko naman alam na bolero palang albularyo sa baryo natin. Kaya natutuwa ako sa kanya. Halika, pumasok kayo. Huwag kang mag-alala, Binibini.
Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang malunasan ang kanyang karamdaman. Pinigilan kong hindi maging mapanuya sa aking tinig. Sumunod sila papasok. Nakita ko sa loob si Meralda na hindi pa rin ako matapunan ng tingin. Hindi ko na muna siya binigyan ng pansin. Ihahanda ko lamang ang mga dahon na kailangan. Walang problema. Maghihintay na lamang kami rito. Kinuha ko ang dahon ng yerba buena sa kusina. Pinitpit yun at marahan na piniga. Pumunta muli ako sa sala at nakita ko ang dalawa na mukhang dito pa naisipang gumawa ng kababalaghan. Ginoo, baka makita nila tayo. Akala ko mamasakit ang iyong tiyan. Ngunit mas masakit ang aking puso sapagkat gusto muli kitang angkinin. Agad na tinulak ng dalaga si Antonio nang marinig nila ako. Lumabas ako at lumapit sa parokyano. Panay pa din ang titigan ng dalawa kaya minabuti kong madaliin ang ginagawa ko. Pinahid ko ang katas ng yerba buena sa tiyan nito. Mukhang dahil ito sa malamig na hangin, Don Antonio. At sa madalas mong pag-inom ng alak. Umiinom ka pa rin ng alak? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo noon pa? Rowena, huwag kang mag-alala. Hindi naman marami ang aking nainom. Napabuntong hininga ako. Kung hindi lamang mataas ang posisyon ng parokyano, matagal ko na silang pinalayas sa pamamahay ko. Nakikita ko sa kanilang dalawa ang aking ina at ang kirida niya noon. Aray, Jose, mukhang nadidinan mo ang pagpahid ng dahon na yan ang aking tiyan. Paumanhin. Pagkatapos ito, maglalaga ka ng luya at inumin mo ito tuwing umaga at gabi. Makatutulong ito para lumabas ang hangin sa iyong tiyan. Maraming salamat. Jose, halika rito. Alam mo kung anong namamagitan sa aming dalawa. Napahinto ako sa kanyang sinabi. Seryoso niya akong tinitigan. Ramdam ko ang kanyang pagbabanta. Walang makakalabas na salita sa aking bibig. Mabuti at nagkakaintindihan tayo. Ikaw lamang ang may alam at pinagkakatiwalaan ko. Napayukom ako at lumayo na sa kanya. Napatingin ako sa kanyang kirida na nakangiti. Bakas sa kanyang mukha ang labis na saya dahil pinaramdam ni Antonio na gagawin niya ang lahat upang manatili lamang ang kanilang relasyon. Iiwanan ko lang muna kayo dito. Sabihin niyo na lamang ako kung may kailangan kayo. Lumabas ako. Hindi ko na kayang manatili doon ng matagal. Pagkalabas ko, agad kong narinig ang mahihina nilang daing. Napakadumi ninyo. Napatingin ako sa kubo kung nasaan si Carmela. Naalala ko ang kanyang mga mata. Ang lungkot at panlulumo ay nakikita ko din sa aking mga mata. Yun siguro ang dahilan kung bakit nagkaroon kami ng koneksyon kahit na hindi pa lamang matagal kaming nagkakakilala. Napalingon ako nang may makita akong maliit na nilalang na nagtatago sa malaking puno na hindi kalayuan sa amin. Hindi ko maaninag kung tao ba ito o namamalikmata lamang ako sapagkat hindi ito gumagalaw. Isa ba yung bata? Napalingon ako sa bahay at nakita kong bumukas ang pintuan. Kitang-kita sa labas ang kalaswaang ginagawa ng dalawa. Biglang gumalaw ang aninong nakatago sa puno. Ama! Ama! Gulat ako nang makitang tumatakbo ang bata papalapit sa bahay. Posible kayang anak ito ng parokyano? Ama!
Totoy? Anong ginagawa mo rito? Sinundan kita, Ama. Dahil may sakit ka. Ngunit anong ginagawa mo, Ama? Bakit may kasama kang ibang babae maliban kay Ina? Anak, hindi. Mali ang iniisip mo. Huwag mo itong sasabihin sa iyong ina. Ayoko. Galit ako sa iyo, Ama. Galit ako sa inyong dalawa. Anak! Anak! Antonio, anong gagawin natin? Bitawan mo ako, Rowena. Kailangan kong habulin ang anak ko. Nahihirapan si Antonio na nagsuot ng kanyang mga damit at hinabol ang kanyang anak. Muli naalala ko ang pangyayari noong ako'y bata pa lamang. Ganun pala ang aking reaksyon ng bata ako? Anak, sandali lang. Makinig ka sa akin. Huwag mong sasabihin sa iyong ina. Lumingon ako kay Rowena na mabagal na sinusuot ang kanyang mga damit habang mahinang humihikbi. Alam niyang wala siyang karapatan magalit dahil hanggang parausan lamang siya ng parokyano. Matuto na sana kayong dalawa. Umalis na si Rowena at bumalik sa kanyang bahay. Papasok na sana ako nang biglang may makita na naman akong taong papalapit sa akin, humahangos. Anong nangyari sa mga tao? Kaibigan Jose? Nagmamadaling hinila ako ni Dante papasok sa bahay. Ang kaibigan kong madalas manghiram sa akin ng pera. Sinarado niya ang pintuan at dumungaw sa labas. Ano na naman bang ginawa mo? Huwag kang maingay. Ang marinig tayo ng kwarta. Nasaan na yung tulisan? May tao ba dito? Buksan ninyo ang pinto o papasok ako. Ano nang gagawin ko? Anong nangyayari? Ako nang bahala dito. Itago mo si Dante sa silid. Mabilis silang pumunta sa silid. Nang makita kong wala nang kahina-hinala sa loob, binuksan ko ang pintuan. Tenyente, naparito ka. Magandang umaga. May dumaan ba ditong lalaki? Nakasuot ng kamiseta na may punit sa laylayan? Paumanhin. Ngunit wala akong nakita. Kunot noo lamang siyang sinuri ako sa katumingin sa loob. Malugod kong binuksan ang pintuan upang hindi siya manghinala. Kung may nakita kang lalaki, may katulad sa katangian na sinabi ko, agad mo kong sabihan. Walang problema, Tenyente. Makakaasa ka. Tignan natin kung makakaligtas pa ang lalaking yon sa oras na magtagbong muli ang aming landas. Umalis na ang Guardia Sibil. Dahan-dahan namang lumabas si Dante sa kanyang pinagtataguan. Hinarap niya kaming dalawa ni Meralda. Ano na naman bang pinasok mo, Dante? Anong Meralda? Kailangan ko ng pera. Jose, aking kaibigan, maaari ba akong manghiram sa'yo? Ngunit hindi mo pa nababayaran yung dati mong inutang sa akin. Dahil wala pa akong pambayad. Kailangan ko ng pera. Ginamit mo na naman ba ang pera sa sabong? Huwag ka nang maraming tanong. Babayaran naman kita eh. Ang boses mo, Dante. Kung binibigyan ako ng kapatid mo ng pera, hindi na ako manggugulo sa inyo. Sa ngayon, nangangailangan din kami ng pera, Dante. Napahilamos siya. Mataman ko lang siyang tinititigan. Hindi problema sa amin ang pagpapahiram, ngunit nakuha na ang pera ni Meralda para sa aming nanay. Magpapahiram ako. Kung magkaroon ulit ako Pero ng pera. kailangan ko na ngayon. Papasok na sana siya sa aming kwarto kaya wala nang naiwang solusyon, kundi ang kwelyuhan si Dante. Kung ako sa'yo, aalis ka na't hindi manggugulo, Dante. Alam mong kapag mayroon kami, nagbibigay kami. Bitawan mo ako. Pare-pareho lamang kayo.
Wala kayong mga awa. Maawa ka din sa sarili mo. Anong sabi mo? Dante, kung hindi ka aalis, tatawag ako ng gwardya. Napahinto si Dante at mabagal na umatras. Puno ng galit niya kaming tinignan. Gaganti ako. Hindi ka matatahimik, Jose. Alam ko makakahanap din ako ng dungi sa pangalan mo. Lumapit sa akin si Meralda at hinawakan ang kamay ko. Bakas sa kanyang mga mata ang labis na pag-aalala. Simula nang dumating ang aswang na yun, wala nang magandang nangyari sa araw natin, Jose. Meralda, walang kasalanan si Carmela. Ay, Diyos ko. Alam mong lahat ng sinasabi ko sa'yo ay para sa ikabubuti mo. Alam ko. Ngunit may sarili na din akong desisyon sa buhay ko, Meralda. Hindi mo na kailangang laging pumagitna. Nakita ko sa kanyang mga mata ang labis na sakit nang marinig niya ang mga sinabi ko. Binitawan niya ako at pumunta ulit siya sa kanyang kwarto. Napatingin naman ako sa labas, mukhang sasapit na ang gabi. Kumusta na kaya si Carmela? Carmela? Jose, may naririnig kong bangayan sa inyo. Anong nangyari? Ayos lang ba kayo? Oo. Ayos lang kami. Nagkaroon lamang ng hindi pagkakaintindihan. Dahil ba sa akin? Hindi. Huwag mo na yung isipin. Ayos ka na ba? Ang mga sugat mo? Ayos na ako, Jose. Ayokong maging gambala sa inyo. Tamang niyong kapatid. Kapahamakan lamang ang dulot ko. Carmela, wag mo yang sasabihin. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ang kanyang mga kamay. Naramdaman ko na naman ang kakaibang emosyon nang hinawakan ko siya. Tinitigan ko ang kanyang mga mata. Ngunit ayokong mapahamak ka. Kung malalaman nilang nagtatago ka ng isang aswang, ikaw na isang albularyo. Pinigilan ko ang kanyang mga salita ng isang matamis na halik. Hindi ko na mapigilan ang aking sarili. Tuluyan ng nabihag ng binibining ito ang aking puso. Oh, ano? Bakit mo ako hinalikan? Paumanin. Hindi ko napigilan ang aking sarili. Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman, Carmela. Simula nang makita kita, may kakaiba akong nararamdaman sa aking puso. Palagi kitang hinahanap. Gustong makita. Laman ka lagi ng aking isipan. Ngunit maaaring hindi totoo ang iyong nararamdaman. Ang aking ganda ay mapanlinlang. Wala akong pakialam. Alam kong tunay ang nararamdaman ko. Ngunit gusto kong malaman kung anong nararamdaman mo, Carmela. Jose. Hindi kita pinipilit na magkagusto rin sa akin, ngunit hindi na niya ako pinatapos. Pinaglapat muli niya ang aming mga labi. Marahan kong hinawakan ang kanyang pisngi at tinugunan ng kanyang mga halik. Ilang sandali lamang, humiwalay siya sa akin. Iniibig din kita. Una pa lang kitang nakita sa gubat, Jose. Mas lalong namuo ang saya sa aking puso. Hinawakan ko ang kanyang mga kamay. Ipaglalaban kita, Carmela. Walang ahadlan sa ating pagmamahalan. Tumango siya at marahan ko siyang niyakap. Akala ko walang problema na mamamagitan sa amin, ngunit masyado kong pinangunahan. Hating gabi nang magising ako dahil wala sa aking mga bisig si Carmela. Carmela? Carmela? Napatayo ako nang may marinig akong kaluskos sa bubong ng kubo. Nagmamadali akong lumabas at nagulat nang makita ko si Carmela na nasa taas. Mukhang sinasaktan niya ang kanyang sarili. Ang kanyang mga balat ay naging kulay itim, ang mga matay kulay pula at may mahaba siyang dila. Carmela,
Anong ginagawa mo? Huwag mong saktan ang sarili mo. Hindi ko mapigilan ang sarili ko, Jose. Hindi ko alam kung paano pigilan ang pagkagutom ko sa mga ilaw na karne. Bumaba ka dyan, Carmela. Ayoko, baka saktan kita. Hindi mo gagawin yan, Carmela. Magtiwala ka sa akin. Nakita ko sa mga mata niya ang takot, ngunit ngumiti ako para ipakita sa kanyang magiging maayos ang lahat. Lumapit ka sa akin, Carmela. Dahan-dahan siyang bumaba at lumapit sa akin. Hindi ko na siya hinintay. Hinawakan ko ang kanyang mga kamay at mabilis siyang niyakap. Jose, anong ginagawa mo? Papanganib ako. Kaya kong harapin anumang panganib. Patawarin mo ako, Jose. Ayoko maging ganito. Gusto ko nang kumalas sa aming lahi. Hindi mo kinakailangang magmadali, Carmela. Jose, anong ginagawa sa'yo ng aswang na yan? Naramdaman kong tinapunan kami ni Meralda ng asin kaya napabitaw sa akin si Carmela at napahiyaw siya sa sakit. Lumayo ka sa kanya, Jose! Huwag mong gagawin ang binabalak mo, Meralda! Anong ibig mong sabihin? Hindi niya ako sinasaktan. Mahal ko siya, Meralda. Nagmamahalan kami ni Carmela. Kahibangan! Totoong lahat. Kaya huwag mong sasaktang muli si Carmela. Hindi mo ba nakikitang nasa harapan mo? Isang aswang! Alam ko! Ngunit ginagawa naman niya ang lahat upang magbago at mamuhay tulad ng tao. Anong pinagsasasabi mo, Jose? Magising ka! Aswang siya at mananatili siyang aswang! Patawarin niyo. Huwag kang magsasalita! Anong ginawa mo sa kapatid ko, ha? Tatapunan na naman sana niya si Carmela ng asin nang hinawakan ko ang kamay ni Meralda at inilayo siya. Jose, alam mong mapanganib ang aswang na yan. Nagmamakaawa ko. Huwag kang magpalinlang sa kanya. Meralda, buong buhay ko, wala akong dinala kundi galit sa puso ko. Ngayon lamang ako nakaramdam ng saya. Kasama siya. Kaya sana'y maintindihan mo ako. Nabitawan niya ang mga asin na kanyang dala. Napahagulgul siya at niyakap ako. Kasalanan ko to. Kung sana... Wala kang kasalanan. Sapagkat hindi kasalanan ang pagmamahala namin. Inilayo ko siya sa akin at pumunta kay Carmela na bumalik na sa kanyang dating anyo. Inalalayan ko siya papasok sa kubo at marahang iniga siya doon. Carmela, kailangan kong puntahan muna ang aking kapatid. Ngunit babalik ako mamaya. Hihintayin kita, Jose. Sana ayos lang ang iyong kapatid. Huwag kang mag-alala. Lumabas na ako ng kubo at lumapit kay Meralda na hindi pa din tumitigil sa kakaiyak. Dinala ko siya papunta sa aming bahay at binantayan ko siya hanggang makatulog. Kinabukasan nagising ako nang may kumakatok. Medyo madilim pa sa labas dahil madaling araw pa lang. Magandang umaga. Anong pa kay Manuel? Aking matanik na kaibigan, Jose. Nagulat ako nang makita ko ang matagal ko ng kaibigang naninirahan sa kabilang bayan. Kabilang siya sa mga kilalang pamilya at nagmamay-ari ng malawak na sakahan. Naparito ka. Halika, pumasok ka. Matagal na kitang hindi nakikita, aking kaibigan. Pasensya na't napakaaga ng aking pagdating. Kahapon pa sana ako napaparito, ngunit nagkaroon ng aberya ang kalesa na aking sinasakyan. Ano bang nangyari? May mabangis na asong sumalubong sa amin. Ito pa ang dugong mula sa nilalang na yun. Wala na kasing ibang paraan kundi kalabanin ang aso sapagkat masyadong mabangis. Pinakita niya ang laylayan ng kanyang damit na may dugo. Naiiling akong ngumiti sa dinala siya sa kusina.
May tsaa dito. Anong gusto mong inumin? Kahit anong timplahin mo. Sige, titimplahin ko ang paborito mong kape. Maraming salamat. Siya nga pala. Kaya ako naparito dahil ikakasal na ako sa susunod na buwan. Talaga? Binabati kita. Masaya akong sa wakas. Nakahanap ka na ng babaeng mamahalin mo habang buhay. Ang naikwento ko sa iyo nung nakita ko noon sa simbahan, ang nakasuot ng mahabang kimona at may maamong muka. Siya ang aking mapapangasawa. Tunay nga nagkagusto ka sa kanya. Mabuti at hindi ka sumuko kahit natutol ang kanyang mga magulang. Unang tingin po lamang sa kanya, alam kong siya ang aking hinahanap. Kaya ginawa ko ang lahat. Bigla kong naalala si Carmela. Gusto ko din siyang ipakilala sa mundo sa lahat ng kakilala ko nang hindi sa hinuhusgahan. Eto na ang iyong kape. Kung gusto mong magpahinga muna, maaari ka magpahinga sa aking kwarto. Maraming salamat muli, kaibigan. Ang iyong kapatid, nandito din ba? Oo. Mukhang natutulog pa. Pupunta muna ako sa kubo. Kubo? O anong gagawin mo doon? Doon ko gusto magpahinga. Manuel, matanong ko lang. Kung may makita kang aswang o makilala, anong gagawin mo? Hindi siya agad nakasagot. Tinitigan niya ako na parabang nasisiraan na ako ng bait. Anong gagawin ko? Kaibigan, alam mo naman na mapanganib ang mga aswang, kung meron man. Ngunit hindi mo alam, may mga mababait. Mukhang kulang ka sa tulog, Jose. Walang mabait na aswang. Napaiwas ako ng tingin sa kanya. Lumapit naman siya sa akin at tinapik ako sa aking braso. Magpapahinga na muna ako. Tumango lamang ako sa kasinundan siya ng tingin bago pumunta sa kubo. Bumungad sa akin si Carmela na mahimbing na natutulog. Tumabi ako sa kanya at hinawakan ang kanyang pisngi. Napakaamo ng kanyang mukha. Ilang sandali lang nagising siya. Nilabanan niya ang kanyang antok at ngumiti sa akin. Aking mahal, nandito ka na pala. Maganda ba ang iyong tulog? Oo. Hindi na ako nagpalit ng anyo. Nalabanan ko na, Jose. Mabuti naman, Carmela. Ngunit tandaan mo, hindi mo kailangang magmadali. Nandito lang ako. Ngunit gusto kong makasama ka, Jose. Gusto ko nang makalabas ng hindi pinaghihinalaan ng mga tao. Hindi nilalayuan. Mangyayari yan, aking mahal. Niyakap ko siya at tinalikan sa kanyang noo. Bilang napansin ko ang laylayan ng kanyang damit na may dugo. Saan ito nanggaling, Carmela? Ito? Kagabi bumukas ang isa sa mga sugat ko. Mukhang dumaloy ulit ang dugo mula doon. Ganun ba? Sandali lang. Kukuha lang ako ng telang pantakip sa iyong sugat. Babalik ako. Ngumiti siya at tumango. Lumabas ako. Habang naglalakad ako papunta sa bahay, may napansin akong nakamasid sa akin. Hinabol ko kung kaninong titig yun, ngunit hindi ko nakita. Napayukom ako saka nagmamadaling pumasok sa bahay. Jose, bumisita ang iyong kaibigan. Nagkita kami kanina. Ako nagpapasok sa kanya. Ganun ba? Binabalaan kita. Wag na wag mong ipapakita ang aswang na yun sa kaibigan mo. Baka kung anong isipin niya o gawin sa'yo. Napabuntong hininga na lamang ako. Alam kong nag-aalala lamang si Meralda, ngunit hindi ganoong klaseng tao si Manuel.
Nahanap ko na ang telang gagamitin ko nang biglang narinig ko ang papalapit na kalesa ng parokyano. Jose! Jose! Napatayo ako at tumakbo upang pagbuksan si Antonio. Bumungad sa akin ang parokyanong naliligo ng pawis, ang kanyang mga matay lubog na dahil sa puyat. Tulungan mo ako. Ang aking anak. Ang aking anak. Kinain ng aswang. Napako ang aking paa sa aking kinatatayuan. Hindi ko maproseso ang lahat ng aking narinig. Hinawakan niya ang aking balikat. Nakita ko sa kanyang mga mata ang pagkadesperado. Tulungan mo akong hanapin ang aswang na pumatay sa aking anak. Albularyo ka. Kung kaya't alam mo kung saan sila mahanap. Anong nangyayari dito? Magkapatid kayong albularyo, hindi ba? Hanapin ninyo ang aswang na pumatay sa anak ko. Kaya kong magbigay ng malaking bayad, kalabaw, lupa, kahit ano pang gusto ninyo, mahanap nyo lang ang aswang. Hindi ko mapapatawad ang ginawa ng nilalang na yon sa aking anak. Nakita kong lumingon sa akin si Meralda. Alam ko ang nasa isipan niya kaya agad kong hinawakan ang kanyang kamay. Hahanapin ko ang sinasabi mong aswang, Don Antonio. Gawin mo ang lahat ng pwede mong gawin, Jose. Mula sa malayo nakita ko si Manuel na naglalakad papalapit sa amin. May dala siyang isang maliit na sapatos. Bakit siya nasa labas? Jose, may nakita akong sapatos na puno ng dugo. Sino ka? At bakit nasa iyo ang isang sapatos ng aking anak? Napakabilis ng pangyayari. Sinugod ni Antonio si Manuel na walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Sinuntok niya si Manuel na ikinagulat nito. Don Antonio. Anong problema mo? Jose, nasisiraan na ba ito ng bait? Ikaw bang pumatay sa anak ko? Ikaw ba? Anong ibig niyang sabihin? Hawak mo ang sapatos ng anak ko. Paano napunta yan sa iyo? Lumabas ako kanina para lumanghap ng sariwang hangin sapagkat matagal na akong hindi nakakapunta dito. At nakita ko itong sapatos. Anong pumatay? Wala akong pinapatay. Sinungaling! Ikaw ang aswang! Don Antonio, mali ka. Hindi siya ang aswang. Kaibigan ko siya. At ako na ang magsasabi sa iyong hindi niya magagawa yun sa iyong anak. Pinaghiwalay ko sila. Napasabunot si Antonio at wala sa sariling umalis sakay ang kanyang kalesa. Napatingin ako kay Manuel na halatang gulat din sa lahat ng nangyari. Ano yun? Anong ibig sabihin niyang aswang? Pinatay ng aswang ang kanyang asawa. Aswang? Lumingon ako kay Meralda na hindi na mapakali kakatingin sa kubo. Lumapit ako sa kanya at dinala siya malayo kay Manuel. Ito ang sinasabi ko, Jose. Mamamatay tao pa din ang aswang na yan. Hindi yun magagawa ni Carmela Meralda. Hindi siya yun. Lukuhin mo pang sarili mo. Ako ang masisira ng bait sa'yo, Jose. Magtiwala ka sa akin. Hahanapin ko ang aswang na kumain ng kanyang anak. Nahihibang ka na ba? Ano pang hahanapin mo? Nandiyan na siya. Napasabunot ako at puno ng pagbabantang tumingin sa mata ng aking kapatid. Nakita ko ang takot ng tapatan niya ang titig ko. Jose, Ako ang gagawa ng solusyon sa lahat ng ito. Wala kang dapat gawin. Pumunta muli ako kay Manuel at kinuha sa kamay niya ang sapatos. Ako na bahala dito. Paumanin. Dahil nasama ka sa mga problema dito. Kaibigan mo ko, Jose. Maaari akong tumulong. Alam mo bang noong
Pagpunta ko dito, bago ako kumatok, may nakita akong pulang mga mata sa labas ng kubo. Hindi kaya yun ang aswang? Pulang mga mata? Oo. Masyadong madilim pa kanina. Kaya hindi ko naaninag kung aswang ba ang nakikita ko. Napalingon ako sa kubo sa kaumiling. Nakita ko naman ang pagkunot ng kanyang noo. Ako na bahala ng lahat. Ayokong madamay ka, Manuel. Kaya umuwi ka na muna. Sigurado ka ba sa iyong desisyon? Oo. Maraming salamat sa iyong pag-imbita. Sisiguraduhin kong makakadalo ako sa iyong kasal. Tinapik ko siya sa braso at sinundan siya ng tingin hanggang makasakay na siya sa kalesa. Pagkatapos noon, tumakbo agad ako papunta sa kubo. Gulat na tumingin sa akin si Carmela. Anong nangyari? Bakit ka humahangos? May namatay. Anong namatay? May namatay na bata. Kinain ng aswang. Etong kanyang sapatos. Ano? Naguguluhan siyang tumingin sa aking mga mata. Lumapit siya sa akin at kinuha ang sapatos sa aking kamay. Hindi ako may gawa nun. Maniwala ka sa akin. Hindi ko kailanman iniisip na magagawa mo yun, Carmela. Maraming salamat sa iyong tiwala, Jose. Ngumiti siya bago tumingin sa akin na parabang mayroon siyang naisip na plano. Bago pa man mailagay ang buhay mo sa peligro, kailangan kong hanapin ang may gawa nun sa bata. Sasamahan kita, Carmela. Mapanganib. Hindi ko alam kung mas malakas ba sa akin ang aswang na susugod. Hindi kita hahayaang mag-isang sumulong. At ang batang yon ay anak ng parokyano. Kaya kinakailangan ako mismo ang magdala ng aswang sa kanyang harapan. Nag-aalala ako para sa iyong kaligtasan, Jose. Niyakap ko siya at marahang tinapik ang kanyang likod. Naramdaman ko naman ang pagyakap niya pabalik sa akin. Walang mangyayari sa aking masama. Pagsapit ng gabi, nagsimula na kaming kumilos. Maingat kaming pumasok sa gubat. Dito sa gubat, madalas naming dalhin ang aming mga kinakain. Minsan binabalikan namin ang kinain namin sapagkat umaasa kaming meron pang natitirang pwedeng kainin. Jose, bakit? Anong problema? Napatingin siya sa kamay kong nakahawak sa kanyang braso. Noong nakita kita dito, may katabi kang patay na baboy, Ramo. Yun ba? Ginamit ko yun upang hindi matunto ng mga aswang ang aking pinagtataguan. Kinakailangan ko silang linlangin na ang naaamoy ng dugo ay galing sa patay na hayop at hindi sa akin. Kailangan nating magtago. May nararamdaman akong presensya. Hinila niya ako sa malapit na punong kahoy. Nagtago kami doon hanggang may makita kaming anino ng isang babae na mukhang hindi makatayo ng maayos. Teka, mukhang kilala ko ang babaeng yan. Tulong! Ang aking kaibigan, si Patricia. Lumabas kami sa aming pinagtataguan at lumapit sa nahimatay na dalaga. Tulad noong makita ko si Carmela sa gubat, puno din ng sugat ang katawan ng dalaga. Nag-aalalang binuhat niya ang kanyang kaibigan. Tulungan mo ako, Jose. Kailangan niya ng tulong. Mukhang nakipaglaban din siya sa mga masasamang aswang. Isampa mo siya sa aking likod. Kailangan na nating magmadali. Mukhang malubha ang kanyang kalagayan. Maraming salamat, Jose. Mabilis kaming kumilos at hindi nagtagal dumating kami sa kubo. Hindi na ako nagsayang ng oras. Agad kong ginamot ang kanyang mga sugat. Nakatingin lamang sa akin si Carmela habang nakahawak sa kamay ng kanyang kaibigan. Matali ko siyang kaibigan.
Pareho kami nagpapasyang magbago at tumira sa mundo ng mga tao nang walang takot o pangamba. Ngunit nung araw na yon, ako lamang ang naglakas loob na umalis. Mukhang sumunod siya sa akin. Huwag kang mag-alala, Carmela. Walang mangyayaring masama sa kaibigan mo. Maraming salamat, mahal ko. Ngumiti ako at pinagpatuloy ang aking ginagawa. Tulad noong nakaraan, inabot ako ng umaga sa paggagamot. May kumakatok sa aming bahay. Kailangan kong pumunta doon, Carmela. Walang problema. Maraming salamat, Jose. Puno ng ingat akong pumunta sa bahay upang hindi ako makita ng mga taong maaaring nasa labas. Kailangan ko ng pera mo. Bakit ka bumalik dito? Hindi ba't sinabi naming wala kaming pera? Kung ayaw mong gumawa ako ng gulo dito, bigyan mo ako ng pera. Dahil sa pagod at galit, kinwelyuhan ko siya ngunit imbis na matakot, natatawa niya akong tinignan. Alam kong may sikreto kang tinatago, Jose. Nabalitaan kong sa'yo nangihingi ng tulong ang parokyanong yon. Paano kung sabihin kong matagal mo na siyang nililinlang? Anong alam mo? Ha? Ano? Anong nangyayari dito? Jose, bitawan mo ang kaibigan mo! Bigyan niyo ako ng pera. Hindi ko na kagagambalain pa. Ngunit wala talaga kaming maibibigay, Dante. May sakit ang aming nanay. Hindi niyo ako naiintindihan. Wala akong pakialam sa mga problema niyo. Pahiramin niyo ako ng pera. Kumawala si Dante sa hawak ko at lumapit sa kapatid ko. Napaatras si Meralda kaya pumagitna na ako. Tinulak ko si Dante papalayo kaya napasalampak siya. Kung ako sa'yo, aalis ka na. Maraming gwardya ang naghahanap sa'yo. Bilang kaibigan mo, eto na lamang ang huli kong pabor sa'yo. Pumasok ako at kinuha ang natitira kong pera at itinapon sa kanya. Wag na wag ka nang babalik dito! Kinuha niya ang mga pera at tumatakbong umalis. Lumingon ako kay Meralda at nakita kong nanginginig siya sa takot. Jose, may dapat tayong pag-usapan. May kailangan ka rin malaman. May iniligtas kami kagabi ni Carmela na kanyang kaibigan. Ay, Diyos ko, mahabaging Panginoon. Jose, nahihibang ka na ba? Bakit ka nagtatago ng mga aswang sa mismong pamamahay natin? Tuluyan kang nalaso ng utak mo ng aswang na yun. Hindi. Makinig ka. Hindi sila masasamang aswang. Anong hindi? Walang pagpatay na nagaganap sa ating barangay. Pero simula na dumating ang aswang na yun, anong nangyari, ha? Hindi silang may kasalanan. May iba pang mga aswang. Jose, ako naman ang pakinggan mo. Nagmamakaawa ako. Ikaw ang makinig sa akin, Meralda. Patawarin mo ako, aking kapatid. Ngunit ito lamang ang natatanging paraan. Patawad, Jose. Manuel? Hindi ko na nasundan ang lahat ng pangyayari dahil sa lakas ng pagpalo ng kahoy sa aking ulo. Nahilo ako at hindi nagtagal bumagsak ang aking katawan. Hindi ko hahayaang gamitin ka pa ng mga aswang na yun. Hindi ko alam kung ilang oras na akong nawalan ng malay. Nakita ko na lamang ang sarili kong nasa aking kwarto. Nakatali ang kamay at paa. Pakawalan niyo ako! Buong lakas akong umupo at naghanap ng pwedeng gamitin upang makawala sa mahigpit na tali. May nakita akong matulis na pako. Agad akong lumapit doon at kiniskis ang tali doon. Nararamdaman kong nasusugatan na ako ng matulis na pako ngunit hindi ko yun ininda. Sa wakas! Hindi na ako nagsayang ng oras.
Tinanggal ko din ang tali sa aking mga paa at tumakbo papunta sa kubo. Hindi pa man ako nakakalapit, naririnig ko na ang impit na hiyaw nila Carmela. Carmela! Jose! Wag! Hawakan mong kapatid ko, Manuel! Bitawan mo ko! Huwag niyong saktan si Carmela! Jose, magising ka na. Kapahamakan lamang ang dulot nila. Hindi! Nagkakamali ka! Bitawan mo ko, Manuel! Bakit ka nandito? Hindi ba't bumalik ka sa inyo? Sinabihan ako ng kapatid mo tungkol sa tinatago mong aswang sa inyong kubo. Hindi ako makapaniwanang itatago mo ang mga nilalang na ito dito. Hindi sila masamang aswang! Makinig kayo sa akin! Napatingin ako kina Carmela at Patricia na parehong nanghihina habang pinapalibutan sila ng bawang at asin. Meralda, nagmamakaawa ako. Hindi sila ang kalaban. Ang kalaban ay ang aswang na nasa labas, ang kumain sa bata. Paano mo nasisigurong hindi silang pumatay, ha? Hindi kami pumatay. Wala kaming kasalanan. Huwag mo kaming linlangin. Alam kong kayo ang may gawa nun at ginagamit yung aking kapatid. Papatunayan namin. Dadalhin namin sa inyong harapan ang aswang na kumain sa bata. Lahat kami ay natahimik. Seryosong nakatingin sa amin si Patricia habang inaalalayan siya ni Carmela. Alam namin ang tanging solusyon ay ang pruweba na hindi kami ang salarin. Hindi kami naniniwala sa inyo. Ano nangyayari sa'yo, Meralda? Bitawan mo ako, Manuel! Lumapit ako kay Meralda at sinalo siya ng babagsak na ang kanyang katawan. Sumuka siya ng maraming dugo. Hindi ko alam kung anong eksaktong nangyari sa kanya, ngunit masisigurado kung may ininom siya kung kaya't nangyari sa kanya ito. Pakawalan mo sila, Manuel! Dadalhin ko si Meralda sa bahay! Sumunod ka! Kailangan ko ng iyong tulong! Jose! Mag-iingat ka! Hindi sila dapat magkatiwalaan. Meralda, huwag ka mag-alala. Ililigtas kita. Agad ko siyang dinala sa kwarto. Patuloy pa din siya sa pagsuka ng dugo kaya mas lalo siyang nanghina. May nainom siyang likido na may kulam. Ngunit paano? Sino may gawa nito? Anong gagawin ko? Kumuha ka ng dahon ng kamangyan. Dalhin mo din ang posporo. Magmadali ka! Agad siyang tumakbo at hindi nagtagal ibinigay niya ang aking hinihingi. Agad kong sinimulan ang orasyon. Nanatiling nasa tabi ko si Manuel. Ilang minuto ang nakalipas na wala ng malay si Meralda. Natanggal ko na ang kulam sa kanyang katawan. Anong kulam? Anong nangyari sa kanya? Anong kinain ni Meralda kanina? Hindi ko alam. Hindi ko rin siya nakitang kumain. Bago kayo pumunta sa kubo, may napansin ka? Wala. Jose! Jose! Buksan mo ang pinto! Kunot noo akong pumunta sa harapan at binuksan ng pintuan. Hindi pa man ako natatapos magsalita, agad akong kinwelyuhan ni Antonio. Don Antonio? Bakit mo ito ginagawa? May nakapagsabi sa akin, ikaw ang nagtatago ng aswang na pumatay sa aking anak. Ano? Walang katotohanan ang narinig mo. Talaga? Kung ganun, Teniente, ipakilala mo sa akin kung sino ang nabihag mo. Tinulak niya ako palabas ng bahay at bumungad sa akin si Dante. Sugatan. Nanlaki ang mata kong nakatingin sa kanyang kalagayan. Hawak siya ng mga gwardya. Anong ibig sabihin nito? Siya ang nagsabi sa akin nagtatago ka ng aswang sa bahay mo. Tuwing gabi, umaalis ka. At si Rowena, sinabi niya mismo sa akin may nakikita siyang nilalang na kulay pula ang mga mata. Umaaligin sa bahay mo.
Lumapit sa akin si Rowena at tinaasan ako ng kilay. Matagal ko na kayong minamanmanan. Akala mo hindi ko kayo mahuhuli? Hindi. Nagkakamali kayo! Ah! Napahiyaw ako nang tinamaan ako ng kamao ni Antonio sa mukha. Galit na galit niya akong kinwelyuhan. Itigil nyo na ang ginagawa nyo kay Jose. Isa pa itong hangal na ito. Kasama ka rito! Tengite, hulihin siya! Agad na lumapit ang mga gwardya sa kanya at walang awa siyang itinali sa kabila ng kanyang pagpupumiglas. Nahihirapan akong napapikit. Hindi ko na alam kung paano, saan at bakit ito nagsimula. Ay, nasa kubo! Nasa kubo ang mga aswang. Walang kasalanan si Jose. Ibibigay niya sila sa inyo. Manuel, hindi! Ganun ba? Narinig niyo siya? Hanapin ang mga aswang! Agad na tumakbo ang mga gwardya papunta sa kubo. Gamit ang buong lakas ko, tinulak ko si Antonio at hinabol ang mga gwardya. Pumagitna ako sa kanila. Umalis ka sa daan. Sino ka para harangan ng mga gwardya? Carmela, tumakas kayo. Hanapin ninyo ang totoong pumatay sa bata. Ako na ang bahala dito. Tatakas ang mga aswang. Kaya't umalis ka dyan. Nilabas nila ang kanilang mga latigo at walang awa akong ginulpi. Sinangga ko ang lahat ng yun hanggang bumagsak ang aking katawan. Ayun! Tumatakas ang dalawang aswang! Papasok sa gubat! Iniwan nila akong sugatan sa daan. Nanghihina akong tumayo kasabay ng pagkakita ko kay Antonio at Rowena na pumapasok na din sa gubat. Patawarin mo ako, Jose. Wala akong maisip na ibang paraan. Tinuring kitang kaibigan, Dante. Bakit mo sa akin nagawa ang lahat ng ito? Kailangan ko din ng pera para sa magulang ko. May malubhas silang sakit. Bakit hindi mo yan sinabi sa akin? Bakit mas pinili mong gawin ito? Patawarin mo ako. Alam kong hindi pa din kayo maniniwala kung sinabi ko dahil nalulung ako sa sabong. Paano mo malalaman kung hindi mo naman sinabi? Buong lakas akong tumayo at dahan-dahang pumasok sa gubat. Narinig ko pa ang mga sigaw nila Dante at Manuel ngunit hindi ko sila pinakinggan. Kailangan kong iligtas si Carmela. Habang pumapasok ako sa gubat, mas lalong nanlalabo ang aking paningin. May narinig akong nag-aaway sa hindi kalayuan, kaya agad ko silang pinuntahan. Pagdating ko, nakita ko si Carmela na nakikipag-away sa isang gwardya sibil. Carmela! Bitawan mo si Carmela! Ako ang harapin mo! Sumugod ako sa gwardya. Gamit ang aking buong lakas, kumuha ko ng malaking kahoy at pinalo ang ulo ng gwardya. Agad naman itong nawalan ng malay. Nang bumagsak ang katawan nito, lumapit ako kay Carmela at niyakap siya. Carmela, salamat at ligtas ka. Jose, napakarami mong sugat. Nahihirapan ka dahil sa akin. Shh! Hindi. Wala kang kasalanan. Kung hindi ako dumating, kung hindi mo ako nakita. Mahal, makinig ka. Lahat ng ito ay malalampasan natin. Hindi ako susuko. Hinawakan ko ang kanyang pisngi at hinalikan ang kanyang noo. Isang napakalakas na sigaw ang nagdulot ng gulat sa aming dalawa. Tumingin ako kay Carmela. Ang sigaw na yun. Mukhang nanditong kumain sa batang sinasabi mo. Pinapatay niya ngayon ang babaeng narinig natin. Kung ganun, kailangan natin siyang hulihin. Hinanap namin ang pinanggagalingan ng ingay. Sa hindi kalayuan may nakita kaming bakas ng dugo. Lumapit si Carmela at inamoy ito. Nandito siya. Hindi sila malayo. Oh.
Nandito siya. Si Rowena? Paanong... Nakatulala ako sa kanyang katawang halos mahati sa dalawa. Ang kanyang mga lamang loob ay lumabas na din. Nang hihina siyang lumingon sa amin, hinawakan ni Carmela ang kanyang kamay. Sinong may gawa nito sa'yo? Aswang, tulong. Ayokong mamatay. Napatingala sa akin si Carmela at nanlaki ang kanyang mga mata. Jose! Sa likod mo! Pagsigaw niya noon, may naramdaman akong matulis na bagay na tumusok sa aking braso. Jose! Ikaw? Bakit mo ito nagawa? Napaluhod ako habang hinahawakan ang kahoy na nakaturok sa aking braso at lumingon. Nagulat ako nang makita ko ang kaibigan ni Carmela. Naliligo ng dugo, mahahaba ang kuko at matatalas ang ngipin. Niluwa niyang lamang loob na kanyang kinakain at malademonyong humarap kay Carmela. Carmela, hindi ba't sinabi ko sa'yong hindi ka makakatakas sa sumpang nananalaytay sa ating lahi? Patricia, hindi ka ganito. Hindi ako si Patricia. Biglang nag-iba ang kanyang anyo. Naging isang napakapangit na dalaga. Ang kanyang mukha ay kulubot at mukhang sunog. Anong ginagawa mo dito? Isa ka sa mga aswang na nanggagaya ng mukha. Tama! Nagulat ka ba? Ang kaibigan ko! Nasaan si Patricia? Siya? Hindi ba't sumunod siya sa'yo? Siya ang nahuli at pinagbayaran niya ang kanyang kasalanan. Habang buhay na siyang hindi makakalakad. Walang iya kayo! Kung hindi mo itinuloy ang plano mo, hindi ko ito gagawin. Alam mo bang dahil sa'yo kinakailangan kong patayin ang batang yon? At ngayon, haharapin ko ang lahat ng taong ito. Bakit hindi niyo na lamang ako pakawalan? Mamumuhay ako ng tahimik. Hindi ko kayo gagambalain. Dahil walang sino man ang may karapatan na magbago't makipag-isa sa mga tao. Ngunit ayoko! Yes! Mamamatay ka! Lumapit si Patricia kay Carmela, dala ang matalas na kahoy. Sinubukan kong tumayo ngunit wala na akong lakas. Hindi! Napatingin ako sa pinagmulan ng putok ng baril. Nakita namin si Antonio na nanginginig sa galit habang nakatutok ang baril kay Patricia. Ikaw ang pumatay sa anak ko! Nagpaputok ulit siya at tinamaan si Patricia sa balikat. Galit na tumingin sa kanya ang aswang at mabilis na lumapit. Dahil sa taglay na bilis ni Patricia, nagawa niyang maagaw ang baril mula sa kamay ni Antonio at sa isang iglap, isinaksak iyon sa tagiliran ng parokyano. Oh! Kung hindi mo pinabayaan ang anak mo, hindi mangyayari ang lahat ng yon. At dapat namang mangyari yun sa'yo. Dahil sa lahat ng kasalanan mo sa asawa mo! Papatayin kita! Humanda ka! Ah! Tama na! Patricia, itigil mo na to! Hindi dapat natin sila ginagampala! At bakit hindi? Pagka hindi natin sila, Carmela. At hindi mo ba ako narinig kanina? Hindi ako si Patricia! Huwag mong hintayin at tayo ang magtuos! Bitawan mo siya! Ayoko. Wag! Mabilis na gumalaw si Carmela nang itutok ni Patricia ang baril sa ulo ng parokyano. Biglang lumakas ang tibok ng puso ko nang masundan ko ang galaw ni Carmela. Pipigilan ko na sana siya ngunit huli na ang lahat. Tinulak ni Carmela si Antonio palayo kay Patricia at sinalo ang bala na para sana sa parokyano. Parang tumigil ang aking mundo nang makita kong dumadaloy ang dugo sa dibdib ni Carmela. Hindi! Carmela! Isang lumilipad na kutsilyo ang tumurok sa ulo ni Patricia. Napatingin ako kung saan nanggaling ang kutsilyo. Galing ito kay Manuel at Meralda. Napaluhod si Patricia kasabay ng pagsirit ng kanyang dugo. Siya ang nagkulam sa akin. Gusto niya din akong patayin. Mas lalong nadagdagan ang galit sa aking puso. Kinuha ko ang pagkakataong yon upang kuhain ang kahoy na nasa braso ko. Bakit? Bakit mo yun ginawa kay Carmela?
Walang pag-aalinlangan kung sinaksak ang lieg ng aswang hanggang sa malapit ng maghiwalay ang kanyang lieg sa kanyang katawan. Hindi ako tumigil. Lahat ng sakit at paghihiganti nilabas ko. Ang mga dugo'y tumatalsik na sa aking mukha ngunit hindi ko yun pinansin. Jose, tama na! Bitawan mo ko! Binaril niya si Carmela! Ang mahal ko! Niyakap niya ako at inilayo sa katawan ni Patricia. Jose, Carmela! Tinulak ko si Manuel at lumapit kay Carmela. Umubo na siya ng dugo. Sinubukan kong takpan ang sugat ngunit hindi pa din tumitigil sa pag-agos ang dugo. Jose, patawarin mo ako. Ayoko mangyari to. Hindi! Carmela! Kaya pa kitang iligtas! May magagawa pa ako! Alam mo bang dahil sa iyo, ang pangarap ko maging malaya. Napalitan na sana. Hindi na lamang ako aswang. Carmela. Sana may pag-asa pang maging tao ako. Ngunit masyadong imposibleng pangarap ko. Carmela, nagmamakaawa ako. Baka may paraan pa. Ayoko mawala ka. Jose, hindi ako bagay sa mundo mo. Pero masaya akong nakasama kita. At gusto ko lamang sabihin sa iyo na sa ilang araw nating pagsasama, pinasaya mo ako. Carmela! Masayang-masaya ako. Pinasaya mo din ako. Ikaw ang nagturo sa akin na hindi lahat ng tulad mo'y masasama. Maraming salamat sa pagtitiwala sa akin, Jose. Sa kabila ng maraming tumututulo sa atin. Jose, nararamdaman ko na. Naway makahanap ka ng babae sa iyong lahi. Ang babaeng mamahalin ka sa kabila ng sugatan mong puso. Hindi. Ayoko, Carmela. Tutulungan kita. Hindi! Sa huling pagkakataon, hinawakan niya ang aking pisngi at hinalikan ako sa labi. Matamis ang kanyang mga halik, ngunit napakasakit sapagkat ito na ang huli at tanging pagkakataong mararamdaman ko ang kanyang mga labi. Mahal na mahal kita. Aking sinta. Mahal na mahal din kita. Humiwalay na ang kanyang palad sa aking pisngi. Hinawakan ko yon at marahang hinalikan. Hindi kita makakalimutan, Carmela. Mamahalin kita hanggang dulo. Nilapitan ako ni Meralda at niyakap. Narinig ko ang kanyang mahihinang hikbi. Sana mapatawad mo ako, Jose. Sapagkat ako ang dahilan kaya nangyari ang lahat ng ito. Marahan akong umiling at niyakap ko siya pabalik. Hindi ako nagsalita. Tahimik akong napahagulhol sa kanyang bisig. Hindi nagtagal, dumating ang mga gwardya. Tinulungan nila ang parokyanong lumabas ng gubat. Dala ang katawan ni Carmela, lumabas din kami. Sa harap ng aming bahay, naghihintay ang asawa ni Antonio. Agad na lumapit ang parokyano at paulit-ulit na nanghingi ng tawad. Sa gilid naman nakita ko si Dante. Hindi siya makatingin sa amin at palihim na umiiyak. Gusto ko magkaroon ng maayos na burol si Carmela. Tumango si Meralda na inaalalayan ni Manuel. Maraming salamat sa tulong mo, aking kaibigan. Hindi ko matatanggap ang pasasalamat mo. Sapagkat may kasalanan din ako. Manuel, mahirap tanggapin ngunit hindi mo dapat sisihin ang iyong sarili.
Tinapik ko siya sa kanyang balikat at pumasok sa bahay. Inilagay ko ang katawan ni Carmela sa malinis na higaan. Aking mahal, sana'y masaya at malaya ka na kung nasaan ka man ngayon. Sa gilid may nakita akong puting paru-paro na dumapo sa aking kamay. Lihim akong napangiti dahil alam kong isa yung pahiwatig na payapa na ang kaluluwa ni Carmela. Hintayin mo ako, Carmela. Pagsasama tayo. Hindi man ngayon. Ngunit alam kong mabubuhay muli tayo. At sa panahong yon, wala na makakahadlang sa pagmamahalan nating dalawa. Lumipas ang 1 buwan, naging payapa na muli ang baryo. Nagsimulang dumating muli ang mga magpapagamot. Nasa kwarto si Miralda. Aalis muli siya upang bisitahin si nanay. Miralda, sasama ako sa'yo. Sasama saan? Teka, tama bang narinig ko? Bibisitahin mo si nanay? Oo. Pagkasabi ko noon, agad niya akong niyakap. Matutuwa si nanay. Hindi ko pa siya napapatawad, ngunit gusto ko siyang makita. Hindi mo kailangang magmadali, Jose. Kahit magpakita ka lamang kay nanay. Ngumiti ako at tumango. Humiwalay siya sa akin at hinawakan niya ang aking kamay. Masayang masaya ako sa pagbabago mo, Jose. Aalis na ba tayo? Baka magbago pa ang isip ko. Pupunta pa ako sa kasal ni Manuel. Eto na, aalis na tayo. Nagtawanan kami at naglakbay papunta sa bahay ni nanay. Dumating kami sa maliit na bahay. Sa labas may nakatayong matanda. Halos butot balat na. Nanay. Jose, ikaw ba yan, anak ko? Mabagal na naglakad papalapit sa akin si nanay. Nagsimulang mamuo ang luha sa aking mga mata. Nang makalapit na siya, hinawakan niya ang aking pisngi. Ang kanyang mga mata ay puno ng saya. Jose, anak, patawarin mo ako. Nanay. Niyakap ko siya. Bagamat ramdam ko pa rin ang kirot sa aking puso, unti-unti na rin gumagaan ang aking pakiramdam. Tama nga si Carmela. Pagkakataon ko na ito habang buhay pa ang aking magulang. Anak ko, ang gwapo mo. Salamat dahil binisita mo ako. Tumango ako. Hindi ko man lang alam kung ano ang sasabihin. Iisa lamang ang sigurado. Unti-unti ko nang napapatawad ang aking nanay. At dito nagtatapos ang kwento ng aking lolo, mga kasityo pangil. Masaya akong natapos ko ito tulad kung paano natapos ang unang diary ng aking lolo. Sa ibang diary niya may nabasa akong nakatagpo siya ng babaeng tulad ni Carmela. Nagtiwala at minahal din siya ng lubos. Sana nagustuhan ninyo ang kwento ni Lolo Jose. Sana maalala natin ang kanyang kwento hindi lamang bilang katatakutan, kundi bilang isang paalala na minsan ang kabutihan ay makikita sa mga nilalang na inaakala nating dapat katakutan. Eh, paano kung masira itong mga karne? Sayang naman ang mga ito. May pinagdadaanan? Kung gusto niyong magpawis ng dugo, pagbibigyan ko kayo.
Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Jason. Sa probinsya ng Quezon ipinanganak ang aking mga magulang. Ngunit ako at ang aking mga kapatid ay dito na sa Maynila ipinanganak at lumaki. Taong 2019, ilang buwan noon bago pumutok ang COVID-19, ay isinugod ang ina ng nanay ko na si Lola Melissa sa ospital nang dahil sa atake sa puso. Yun na ang pangatlong beses na naisugod siya noon sa ospital. Bukod doon, noong mga nakaraang mga taon, ay naospital din siya sa parehong dahilan. 72 years old na noon si Lola Melissa at talagang nanghihina na siya. Nasa abroad ang tatay ko noon, samantalang ang aking ina ay todo kayod rin para maigapang sa kolehiyo ang sumunod sa akin. Kakasimula ko lang sa trabaho noon bilang isang online English teacher. Abala kaming lahat, subalit hindi kami pumalya sa pagpapalitan sa pag-aalaga kay Lola Melissa sa ospital. Mabait na lola naman kasi si Lola Melissa at napakarami kong masasayang alaala kasama siya. Isang gabi habang natutulog ako sa tabi ng kanyang kama sa ospital ay bigla kong naalimpungatan. Narinig ko kasi siyang pinatawag ako. Pupungas-pungas akong tumayo noon at lumapit sa kanya dala ang isang basong tubig. Yun naman kasi ang madalas niyang hingin sa akin sa gabi. Ngunit tinanggihan niya yon at hinanap sa akin ang kwintas niya. Mayroong iniingatang kwintas si Lola Melissa. Malaking pangil ang palawit noon at ang pinakakwintas ay yari sa ginto na di umano ay regalo sa kanya ng namayapa ko ng lolo na si Lolo Samuel. Hindi nawawalay kay Lola Melissa ang kwintas na yon. Minsan na naming naitanong kung bakit napakahalaga sa kanya noon. Ngunit sinabi lamang niya na dala ng kwintas na yon ang madilim na nakaraan ng pamilya nila. At kung ano ang nakaraang iyon ay wala siyang nabanggit. Naalala kong ipinahubad yun ng doktor noong makonfine siya. Inilagay iyon ni Mama sa drawer at nang tignan ko ito doon ay kaagad ko nga itong nakita. Nakita kong nagliwanag ang mukha ni Lola nang matagpuan ko ang kwintas. Iniabot ko sa kanya iyon at tinanong kung bakit napakahalaga sa kanya noon. Huminga siya ng malalim habang nakatingin sa kwintas na iyon. Bumaling siya sa akin at pagkatapos ay tumulo ang luha mula sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay nagsimula na siyang magkwento at hindi ko inasahan ang ikinuwento niya sa akin noong gabing iyon. At ang kwentong iyon ang nais ko pong ibahagi sa inyo, Sir Jupiter. Inayos ko na ang pagkakalahad nito ayon sa pagkakakwento mismo ni Lola Melissa. Binago ko rin ang iba sa mga pangalan nang sa gayon ay walang madamay o mapagkamalan ng dahil sa kwentong ito. Isang kwentong kailanman ay hindi ko inasahang maririnig mula sa isang mabuting tao. Ano ba, Melissa? Nasaan na yung pinahihiwa kong mga Ricardo? May lagpas ng tanghali at hindi pa tayo nakakakain. Sandali lang naman, Tay. Katatapos ko lang naman pong maglinis kina Don Juanito. Baka pagmadali naman po kayo. Aba, at sumasagot ka pa talaga? Paano kung masira itong mga karne? Sayang naman ang mga ito. Mabuti nang i-adobo na ang mga ito nang tumagal ang buhay. Ang hirap ng buhay Tatanggihan mo pa itong grasya? Hindi naman po sa tinatanggihan po iyang grasya. Ang kaso, sobrang dami naman po kasi ng karne. Saan ho ba galing yan? Ay, talagang mabusisi kang bata ka, no? Binenta ko nga ang karamihan sa mga karne niyan sa bayan. Tira na lamang yan. Kaya huwag ka na magreklamo. Ay, nako. Nakapagtataka lang kasi, Tay. Puro karne na lang ang dumarating. Maganda siguro kung may lamang loob din. Para makapagmenudo naman o kaya adobong atay. Umay na ako sa laman ng kambing at baboy ramoy. Hindi para sa atin ang mga lamang loob. Para yun sa pamilya nila, sir. Yun lang ang gusto nila. Paborito nila yon. Aswang ba sila? Bakit puro... Tumigil ka na, Melissa. Gawin mo na yung pinagagawa ko sa'yo at nagugutom na ako.
Taong 1963, 16 na taong gulang pa lang noon si Lola Melissa. Lumaki siya sa isang malaking bahay sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon. Subalit hindi pagmamay-ari ng pamilya nila ang bahay na yun. Mga kasambahay doon ng kanyang mga magulang na nagsimulang magsilbi doon noon pang kabataan ng mga ito. Doon nagkakilala ang kanyang mga magulang at doon na rin sila isinilang. Mabait naman ang pamilya de Vera. Sa katunayan ay pinagkalooban pa sila ng mga ito ng sariling bahay sa tabi ng malaking bahay. Tigilan mo na nga ako, Samuel. Ang aga-aga nang gugulo ka rito sa amin. Kapag natsyempohan ka ni tatay dito, makikita mo kung ano aabutin mo. Kasi naman Mel, gusto ko lang namang ayain ka sa linggo. Piyesta sa kabilang bayan nun. May sayawan, tapos sabi nila may darating daw na peryahan. Kaya sige na, pumayag ka na. Susunduin naman kita at ihahatid dito pabalik. Hay nako, ang daming gawain dito. Nakita mo naman pag-uwalis pa lang ng tuyong dahon dito sa labas ng bahay, hindi na ako matapos. Maglilinis pa ako sa loob ng bahay. Ayaw ni Don Juanito na may alikabok ang mga muebles doon. Wala akong oras. Mahirap pang intindihin yun. Ayaw mo lang yata talaga sa akin Hindi naman sa ganon. Hindi lang talaga pwede. At isa pa, ano bang iniisip mo? Ang babata pa natin, no? Basta pupuntahan kita dito sa linggo. Kung hindi ka pwede, tutulungan na lang kita sa mga gawain dito. O siya, sige na. Papasok muna ako. Tanghali na Sige, bahala ka. Ang saya siguro kung pumapasok rin ako sa eskwela. Kakainis. Ni hindi nakatungtong ng eskwelahan ng dalagang Melissa. Sa bahay ng amo nila siya madalas na maglagi at lumaki. Naglilinis siya doon ng mga muebles, naglalaba at nagdidilig ng mga halaman. Bihira rin siyang makalabas dahil palagi siyang kailangan ng kanyang mga magulang sa bahay na yon. Masaya naman si Melissa dahil may maayos silang bahay na tinutuluyan. Yun nga lang ay pakiramdam niya na sasakal siya. Lagi kasing limitado lang doon ang mga maaari niyang gawin. Maaari siyang maglabas-masok sa malaking bahay anumang oras niya gustuhin, subalit mahigpit na utos sa kanya na kahit anong mangyari, huwag na huwag papasok sa kwarto ng mga amo nila. Kahit pa sa kwarto ni Jessa, ang dalagang anak ng kanilang amo na ni minsan, kahit noon pa man, ay hindi niya nakausap. Isang hapon habang nagpupunas ng mga banga sa ikalawang palapag ay nakarinig siya ng pag-ungol ng isang hayop. Walang alagang hayop ang mga amo nila kaya napakunot ang noo niya sa narinig. Sinundan niya ang kakaibang tunog hanggang sa dinala siya noon sa tapat ng kwarto ni Jessa. Dahan-dahan niyang idinikit sa pinto ang kanyang kanang tenga at nasiguro niyang doon nga nanggagaling ang tunog. Bigla siyang kinutuban ng masama. Kakatukin na sana niya ang pinto nang biglang may narinig siyang malakas na kalabog mula sa loob ng kwarto. Napasigaw siya sa gulat ngunit mabilis rin niyang tinakpan ang kanyang bibig. Anong ginagawa mo sa tapat ng kwarto ni Jessa, Melissa? Narito ka lang para maglinis ng mga muebles, hindi ba? Alam mo naman kung ano ang bawal, hindi ba? Opo, alam ko po. Pero may narinig ako umuungol na hayop mula sa loob. Parang nasasaktan o galit na hayop. Ewan ko po, hindi ko mawari Pero naisip kong baka kailangan ni Jessa ng tulong. Hindi kailangan ni Jessa ang tulong. Ikaw ang mangangailangan ng tulong kung sakaling mahuli ka dyan ni Don Juanito. Sinabi ko naman sa iyo ang mga kahalagahan ng pagsunod dito, hindi ba? Opo, Tay. Pasensya na po. Pero... Letse ka talaga. Napakatigas ang ulo mo. Pagalit na hinablot ng ama ang kanyang pulsuhan at hinila siya nito palabas. Pababa naman na sana sila nang biglang bumukas ang pinto ng kwarto ni Jessa at lumabas mula rito ang dalaga. Subalit nanlaki ang mga mata ni Melissa nang makita ito. Basang-basa ito ng pawis. Gulo-gulo ang mahabang buhok at puno ng dugo ang mga kamay at bibig. Walang sabi-sabing tumakbo ito pababa. Sinundan pa niya ito ng tingin bago siya muling hilahin ng ama.
naman. Duguan si Jessa. Kailangan niya ng tulong. Ano ba nangyayari sa kanya? Pakiusap, Melissa. Huwag mo na siyang pakialaman. Walang mali sa kanya. May pinagdadaanan lang siya. Maliwanag ba? May pinagdadaanan? Kung ganoon, lalo niyang kailangan ng kausap. Tignan mo naman, Tay. Puro dugo siya. Baka sinasaktan niya ang sarili niya. Sige na, ako na bahala. Ako na ang kakausap sa kanya. Bumalik ka na sa bahay. Pero tandaan mo, wala kang nakita rito, ha? Naintindihan mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Wala kang pagsasabihan na kahit sino sa nakita mo. Kung hindi, pare-pareho tayong mapapahamak. Tay naman, lagi na lang... Wala nang pero at bakit. Umalis ka na! Umuwi ka na! At baka nasa bahay na rin ang mga kapatid mo. Sige na! Wala nang nagawa si Melissa nang ipagtabuyan na siya ng ama. Tinanaw pa niya si Jessa, ngunit tanging ang pagduwal na lamang nito sa banyo ang narinig niya. Gusto pa rin niya itong puntahan, subalit ayaw na niya ng diskusyon laban sa kanyang ama. Nang makauwi ay kaagad na inutusan ni Melissa ang kanyang mga kapatid na maglinis na ng hapagkainan. Siya ang panganay sa 4 na magkakapatid at lahat sila ay mga babae. Malapit nang lumubog ang araw noon. Ilang sandali na lang ay uuwi na rin ang kanyang ama para sa hapunan. Naghuhugas na siya ng bigas nang biglang dumating ang kanyang ina at dala ang napakaraming karne ng manok. Inutusan siya nitong linisin at adubohin ang mga yon. Hindi naman na siya nagtanong kung saan yun galing. Sigurado kasi siyang galing iyon sa mga amo nila. Isang beses isang linggo ay nagbibigay ang mga ito sa kanila ng mga karne. Kadalasan manok, ngunit kung minsan ay may kambing at baboy ramo. Pero ang pinagtataka lamang niya ay tila na paaga ang dating nito. Madalas kasing dumadating ang mga karne umaga matapos umalis ng kanyang mga magulang sa gabi. Isang beses kasi sa isang linggo ay umaalis ang mga magulang niya bago maghating gabi. Nagluluto di umano ang mga ito para sa kanilang mga amo. Hindi ba dapat bukas pa ito, Nay? Ay, nako, Melissa. Huwag ka nang magtanong at iluto mo na lang yan. Imbes na magpasalamat ka na lang sa grasya, ang dami mo pang tanong. Masama ho ba? Parehas sa parehas kayo ni tatay na nagagalit tuwing nagtatanong ako. Parang ang laking kasalanan palagi ng pagtatanong kung saan galing ang mga karne. Aba, at talagang sumasagot ka nga ngayon. Ganyan ba ang natutunan mo kay Samuel, ha? Nandamay pa kayo, Nay. Wala ho siyang kinalaman dito. Kayo itong hindi sumasagot ng maayos tapos mandadamay kayo. Gusto niyo lang ako manatiling mangmang. Anong sabi mo? Wala ho. Ang sabi ko ay aasikasuhin ko na ito para makakain na tayo. Ikaw, ha? Ayusin mo ang mga pagsagot mo. Wala kang karapatang questionin ng mga bagay-bagay rito dahil pakain ka lang namin. Baka tamaan ka pa sa akin. Opo, pasensya na. Habang kumakain, mahigpit na ibinilin ng mga ito sa kanilang magkakapatid na huwag nang lalabas tuwing gabi. May bali-balita kasi sa baryo at sa mga karatig baryo na mayroong aswang na gumagala tuwing gabi. Noong nakaraang linggo kasi ay may nakitang bangkay ng isang lalaki sa batis malapit sa lugar nila. Butas ang dibdib, walang puso at nawawala ang mga lamang loob. Kaagad na ipinagbigay alam iyon sa mga otoridad subalit walang maiturong sospek ang mga ito. Hindi kumibo si Melissa hanggang sa matapos silang kumain. Wala rin siyang pakialam sa narinig na kwento. Ang nasa isip lang niya ng mga oras na yun ay ang sama ng loob na mayroon sa mga magulang. Matapos asikasuhin ang bunsong kapatid ay kaagad na niyang pinatulog ang mga ito. Malalim na sana ang tulog niya nang maramdamang papaalis ang kanyang mga magulang. Sumilip siya mula sa kanilang kwarto at nakita niya ang mga ito na lumabas ng bahay. Bata pa lamang si Melissa ay napapansin na niya ang gawain ito ng mga magulang. Ilang beses na niyang tinanong ang mga ito tungkol doon, subalit nagagalit lamang ang mga ito tuwing ginagawa niya iyon. Palaging sinasabi ng mga ito na pinagluluto sila ng kanilang amo na si Juanito.
Pero sa bawat gabi na umaalis ang mga magulang nila ay mas lalong lumalala ang kagustuhan niyang malaman ang dahilan noon. Alam niya at malakas ang kutob niya na may kakaibang ginagawa ang mga magulang niya. Kaya naman noong gabing yun ay binalak niyang sundan ang mga ito. Subalit eksakto namang nanaginip ang kanyang kapatid na bunso at nagsimulang umiyak. At nang mapatahan niya ang kapatid ay hindi na niya natanaw ang mga magulang. Ngunit hindi siya tumigil. Nanatili siyang gising hanggang sa may narinig siyang kaluskos sa labas. Sinilip niya ang pinanggalingan ng kaluskos at nanlaki ang mga mata niya nang makita ang ama at ina na pabalik na. May tulak-tulak na kariton ng mga ito at puno iyon ng mga bagay na nakasako. Dahan-dahan siyang lumabas at palihim na sinundan ng mga magulang sa likuran ng malaking bahay kung saan mayroong kusina. Doon niya nakita ang laman ng mga sako. Mga patay na hayop. Ginilitan ng mga magulang niya ang mga iyon at iniipon ng dugo sa malalaking mga timba. Nanlaki ang mga mata niya. Magtatago sana siya sa gilid ng malaking puno nang makaapak siya ng sanga. Nabali yun at napalingon sa kanya ang kanyang ama. Melissa, anong ginagawa mo rito? Hindi ba... Tay, pasensya na. Hindi ko na po napigilan ang sarili kong alamin kung ano iyong ginagawa ninyo sa gabi. Melissa naman! Ano bang mahirap sa mga ibinibili namin sa'yo? Pasensya na, Nay. Pero anong gagawin ninyo sa mga napakaraming dugo? Magdidinuguan ho ba kayo? At saan galing ang mga hayop na yan? At saka bakit sa gabi? Tay, para kanino? Melissa, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Halika! Halika! Ilalagay kita kung saan ka nararapat. Kaagad siyang hinaltak ni Mang Celso palayo sa lugar na yun. Sinubukan pa niyang mga tuwiran subalit nasampal naman siya ng kanyang ina. Doon na siya natigilan. Muli siyang kinaladkad ng kanyang ama at habang papalayo doon ay nakita niya ang lalaking amo nila sa bintana. Si Juanito de Vera. Nakatingin ito sa kanya gamit ang itim na itim at bilugang mga mata. Napalitan ng kilabot ang galit na nararamdaman noon ni Melissa. Pakiramdam niya, binabalatan siya ng buhay ni Juanito sa tingin pa lamang. Hinaltak niya mula sa ama ang kamay. Kukumprontahin na sana niya ito nang mapansing namumutla na rin ito habang nakatingin sa bintana. Tay, anong klaseng mga tao ba talagang pinagsisilbihan natin? Tumahimik ka! Baka marinig ka nila. Pero Tay, malaki na ako. Kailangan kong malaman ang totoo. Bahagi ako ng pamilya at maaaring akong magpatuloy ng mga ginagawa ninyo. Totoo naman, pero hindi pa ito ang tamang panahon. Tay, nakakaintindi naman ako. Hindi ako tanga. Ang tigas talaga ng ulo mo, Melissa. Naku, Narciso, dalhin mo na yan sa bahay. Mapapahamak pa tayo ng dahil dyan eh. Pagkatapos noon ay muli siyang hinila ng ama. Galit na galit itong nagsermon habang kinakaladkad siya nito papunta sa bahay nila. Halos ibato siya nito sa loob ng bahay. Muli siyang kinaladkad nito. Pumalag siya at nag-iiyak. Subalit wala nang narinig si Mang Narciso. Mayroon doong maliit na silid na tambakan ng mga gamit at lumang damit. Itinulak siya doon ng ama at kinandado iyon. Nagsisigaw siya na palabasin siya doon. Narinig niyang nagising ang kanyang mga kapatid at nag-iyakan. Subalit sumigaw lamang ang ama niya at sinabing hindi siya makakaalis doon hanggat hindi siya natututong lumugar. Wala naman nang nagawa noon si Melissa kung hindi ang umiyak at magmukmok sa mainit at madilim na silid na iyon. Kinabukasan ay dinalhan siya doon ng kanyang ama ng agahan. Bakas pa sa namumugto niyang mga mata ang pinagdaanan noong gabi. Humingi ng patawad ang kanyang ama. Sinabi nito na nangyari lang yun dahil sa katigasan ng kanyang ulo. Wala naman daw talaga itong balak na maglihim, subalit may mga bagay raw na hindi naman na niya kailangang malaman sa ngayon. Wala raw masamang ginagawa ang pamilya de Vera.
Ang totoo nga daw ay kilala na ang lalaki nilang amo sa bayan at nagbabalak na itong pumasok sa politika. Wala raw siyang dapat na ipag-alala. Sumunod na lamang siya at walang magiging problema para sa kanya at sa kanilang pamilya. Sumang-ayon na lamang siya doon at saka lamang siya pinalabas ng ama. Hanggang isang hapon ay nangyari ang hindi niya inaasahan. Nay, ayos lang po ba kayo? Tay, ano pong nangyari? Ay, nako. Itong nanay mo, nahulog sa hagdanan doon sa bahay. Ayan, at nabalian yata. Hala, Nay, namamaga nga po itong kanang binti ninyo. Subukan po kaya nating hilutin. Ay, nako, Melissa, wag mong hawakan. Masakit. Hayaan mo muna at pupunta na lang ako doon kay Mang Gustin maya-maya. Pero, Nay, mukhang hindi ho maganda. Alam ko ang katawan ko, Mel. Huwag ka na masyadong mag-isip. Ang mabuti pa maghanda ka. At ikaw ang sasama kay tatay mo mamaya sa pagkuha ng mga hayop para kina Don Juanito. Ha? Ako po? Oo, Mel. Pinakukuha na naman ako ni Don Juanito ng mga hayop. Kailangan ko ng kasama. Sige po. Ay, huwag ka sanang maging pasaway mamaya. Ipinahanda sa kanya ng kanyang ama ang mga tabak na gagamitin noong gabing yun. Sinabihan din siya nito na magpahinga dahil siguradong mapupuyat siya sa kanilang gagawin. Tinulungan naman siya ng ina sa mga magagaang gawaing bahay, kaya nagkaroon siya ng pagkakataong makapagpahinga. Ikinagulat niya yon dahil sa unang pagkakataon ay tila suportado siya ng mga magulang. Isang bagay na hindi niya naramdaman mula sa mga ito noon pa man. Bago maghapunan ay muling naglakas loob si Melissa na magtanong sa kanyang ina kung ano ba talaga ang ginagawa nila sa gabi at bakit nagluluto ang mga ito. Ngunit sinabi lamang nito sa kanya na sumunod sa ama kahit anong mangyari. Sigurado naman di umano ito na ayaw niya ng gulo at ng ikapapahamak ng kanilang pamilya. Tinanong niya ang ina tungkol sa totoong pagkatao ng mga Divera. Ngunit madiin lamang na sinabi sa kanya nito na mas maganda kung hindi na siya mag-uusisa pa. Sumapit ang gabi. Matapos patulugin ang kanyang mga kapatid ay tinawag na si Melissa ng kanyang ama. Bago umalis, kinausap muna siya ng mga magulang ng masinsinan. Melissa, kung ano mang makita mo ngayong gabi, ay ilihim mo na lang sa sarili mo. Walang maaaring makalabas na kahit ano tungkol sa gagawin natin. Sana ay maintindihan mo, anak. Huwag nang matanong. Sumunod na lang. Opo, naiintindihan ko po. Ang totoo, kinakabahan po ko, pero may tiwala naman po ko sa inyo. Mabuti naman kung ganon. Sige na, tara na. Pagkalabas ay kinuha ng kanyang ama ang kariton sa gilid ng bahay nila. Naglalaman na iyon ng mga walang laman na sako. Dala ang isang flashlight ay tinahak nila ang masukal na kakahuyan malapit sa kanila. Medyo paahon ng lugar na iyon, subalit madali lamang naiakyat ng ama ang kariton doon. Naglakad pa sila ng kaunti hanggang sa tumigil ang kanyang ama sa tapat ng naglalakihang puno ng akasya. Lumingon-lingon ito at inaya na siyang pumasok sa loob ng kakahuyan. Sa pagkakaalam niya ay sa amo nila ang lupaing iyon. Iniwan naman ng ama niya ang kariton bago sila pumasok doon. Sundan mo lang ako. Kung saan ako dadaan, doon ka rin dadaan. May mga patibong kasi ako dyan. At baka madali ka. Patibong? Oo, kaya mag-iingat ka. Magtatanong pa sana siya nang matigilan siya. Nakarinig kasi siya ng mga kaluskos sa paligid. Maya-maya pa ay napalitan ng ungol ng mga hayop ang mga kaluskos na narinig niya. Itinutok niyang dalang flashlight sa paligid at nanlaki ang mga mata niya nang makitang 2 kambing at isang baboy ramo na nasilo ng mga taling nakatali sa mga puno. Mayroon ding 3 manok na nagsimulang magtatalak ng matutukan ng ilaw.
Hinugot ng kanyang ama ang tabak. Matiim niya itong pinagmasdan. Dahan-dahan itong lumapit sa baboy ramo at walang habas na initak ito mula sa likuran. Ngunit nagtaka siya nang makitang walang dugong lumabas sa baboy ramo. Nangisay lamang ito pagkatapos ay kinuha ng ama niya ang isang lubid mula sa bulsa nito at sinakal ang hayop hanggang sa tuluyan na itong tumigil sa paggalaw. Yung walang talim na parte ng tabak ang ginamit ko. Isakto mo lang sa ulo at saka mo sakalin hanggang mamatay. Wala dapat maging ang hayop para hindi dumumi ang dugo. Tandaan mo rin na wala dapat masayang na dugo kahit isang patak. Sige, gawin mo yun doon sa kambing. Ha? Hindi ko po ata kaya. Hindi pwedeng hindi, Mel. Kailangan mong subukan. Gusto mong malaman ang ginagawa namin sa gabi, hindi ba? Ito na. At ngayon, isa ka na sa mga gagawa nito. Pero tay, naaawa ko sa hayop. Bilisa, hindi maaawa ang mga hayop na yan kapag ikaw ay wala nang makain at matirahan. Sige na, gawin mo na. Nanginginig ang mga kamay na hinugot ni Melissa ang tabak na nakasukbit sa kanyang bewang. Dahan-dahan siyang lumapit sa kambing. Aktong hahampasin na niya ito nang bigla siya nitong suwagin. Mabuti na lamang at natumba siya sa gulat at hindi sa tinamaan ng sungay nito. Nilapitan naman siya ng kanyang ama at inis siyang pinagsabihan ito. Kailangan daw niyang matutong gawin yun. Ipapamana na raw kasi sa kanya ang gawaing yun at pag nasa edad na ang mga kapatid niya ay tutulong na rin ang mga ito. Muli niyang tinanong kung para saan ang mga iyon at dito na siya tinapat ng kanyang ama. Panahon na siguro para malaman mo ang lahat. Tutal, narito ka na rin naman. At kasama kong ginagawa ang pinakatrabaho ng pamilya natin para sa mga De Vera. Totoo ang hinala mo. Hindi sila normal. Hindi normal? Ibig pong sabihin... Oo, Mel. Mga aswang sila. Ha? Ang nanay ni Don Juanito ang una naming naging amo. Mabait siyang aswang. Subalit nang mamatay siya at ipinasa sa anak ang kapangyarihan, ay nag-iba na ang ihip ng hangin sa bahay na yon. Ilang tao ang biniktima ni Juanito nung bagong aswang pa lamang siya. Mabuti na lamang at nagawa pa niyang kontrolin ang kahayukan niya sa laman ng tao. Kaya bilisan mo na, baka hinihintay niya na tayo. Nang hilakbot si Melissa sa narinig, sandali siyang napatitig sa kanyang ama habang nangangatog ang kanyang mga kamay. Hindi siya makapaniwala sa mga narinig niya. Hindi siya makapaniwala na totoo ang hinala niya sa mga pinagsisilbihan ng kanyang mga magulang. Inudyukan siya ng ama na patayin na ang kambing. Hindi na raw sila maaaring magtagal doon, kaya naman muli siyang bumaling sa kambing. Dahan-dahan siyang lumapit dito at sa kanya buong lakas na hinampas yun gamit ang mapurol na bahagi ng tabak. Natumba ang kambing at kagad niya itong sinakyan. Pumalag pa ito pero mabilis niyang inilibot sa leeg nito ang lubid. Tagaktak ang pawis niya habang ginagawa yun hanggang sa tumigil na sa paggalaw ang kambing. Pinatay na rin ng ama niya ang isa pa at pagkatapos ay isinako na nila ang mga ito at hinila papunta sa kariton. Pabalik na sila sa mansyon ng amo nang makarinig sila ng mga nag-uusap. Walang sabi-sabing pinatigil siya ng ama. Kaagad nilang pinatay ang kanilang mga flashlight. Tigisa sila ng puno at nagtago sila sa likuran ng mga yon. Mga kabinataan ang nag-uusap na yon. Nagbuntong hininga ang ama niya habang umiiling-iling. Tinignan siya nito at sinenyas ang huwag gagalaw. At pagkatapos ay kaswal itong naglakad patungo sa mga kabinataan. Tinanong ito ang mga lalaki kung saan pupunta. Ginabilang di umano ang mga ito sa inuman. Pagalit namang pinagsabihan ng kanyang ama ang mga lalaking yun at pinagtabuyan sa lugar habang sinasabi ang tungkol sa gumagalang mga aswang.
Sila rin ho ba ang aswang na umaatake sa ibang baryo at sa bayan? Marami na po kasing nabiktima ang aswang na yon. Hindi ko alam, Melissa, at ayaw kong alamin. Sapat na ang ginagawa kong ito para sa kanila. Pero malakas ang paniniwala kong hindi sila yon. Kung ganun, may iba pa pong mga aswang. Kung meron dito, hindi malayong magkaroon din sa ibang lugar. Pero huwag kang mag-alala, para naman silang mga hayop eh. Hindi sila pumapasok sa teritoryo ng may teritoryo. Ligtas tayo, laban sa mga aswang na yan. Pero hindi sa mga De Vera. Ah, tama na nga yan. Ipasok na natin itong mga nakuha natin. Napabuntong hininga na lamang si Melissa. Wala na siyang nagawa kung hindi ang sundin ang ama. Isa-isa nilang ibinaba ang mga sakong pinaglagyan ng mga sinakal na hayop matapos madala iyon sa likod ng bahay. Si Mang Narciso ang naghilera ng mga bangkay ng malalaking hayop sa lababo. Inilawit lamang niya ang mga ulo nito. Inutusan naman ito si Melissa ng kunin ang mga balde sa kusina sa loob ng bahay. Kagad niyang sinunod ang utos at inilabas ang 4 na naglalakihang mga balde. Pagkatapos ay itinuro sa kanya ng ama kung ano ang susunod na gagawin habang maingat na hinihiwa ang leeg ng baboy ramo. Gusot ang mukhang pinanood ni Melissa ang pagtagas ng dugo mula sa leeg ng hayop. Bahagyang naduwal pa siya ng masamyo ang malansang amoy noon. Ngunit sinabi sa kanya ng ama na normal lamang yun. Masasanay din di umano siya sa amoy noon. Nang matapos ay isinunod ng kanyang ama na kunin ang mga lamang loob. Inipon nito ang mga lamang loob sa isang timbati sa isang ipinasok yon sa loob ng bahay. Wala silang iniluto. Matapos maipasok ang lahat ay inutusan na siya ng ama na kumuha ng karne na uulamin nila kinabukasan. Kumuha si Melissa ng napakalaking parte ng kambing at baboy ramo. Kumuha lang siya ng sapat para sa maghapon. Ang iba ay itinabi na ng kanyang ama at ibebenta di umano kinabukasan. Tinanong ni Melissa kung saan partikular sa bahay dinala ang mga dugo at lamang loob. Pero hindi sumagot ang ama niya at umuwi na ito. May nakita si Melissa na gumalaw sa may bintana sa ikalawang palapag. Napatingin siya doon at napalunok siya ng laway nang makita doon si Jessa. Nanlalaki ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Puno ng dugo ang bibig nito at tila may nginunguya. Papasigaw na sana siya ng takpan ng ama niya ang kanyang bibig at hinila siya nito pabalik sa kanila. Ano ba naman, Melissa? Kung hindi pa kita pinigilan, baka may nakarinig pa sa sigaw mo. Si Jessa ho kasi, Tay. Nakita ko siya sa may bintana. Nakatitig siya sa akin. Parang gusto niya akong kainin. Hindi ko maintindihan pero naramdaman kong parang bumaliktad ang sikmura ko noong nagkatitigan kami. Wala ka naman bang nararamdamang kakaiba ngayon? Pananakit ng tiyan. Hindi ka nasusuka? Hindi naman po. Wala naman pong masakit sa akin. Bukod ho sa natakot ako, wala naman po akong ibang nararamdaman. Kung ganoon ay wala lang iyan. Isa pa, sigurado ka ba sa nakita mo? Totoo ang nakita niya, Clara. Isa pa, sinabi ko na sa kanya ang totoo. Pakiramdam ko rin ay may kakaiba kay Jessa na hindi sinasabi ni Don Juanito. Siguro, maging mapagmasid na lang tayo at maging maingat. O siya, magpahinga na kayo at madaling araw na. Maaga pa tayo bukas. Nang dahil sa pagod ay agad ding nakatulog si Melissa. Pagkagising kinabukasan, ang ama tinanya kaagad ang bumungad sa kanya. Seryosong inulit ng mga ito sa harapan niya na wala siyang dapat pagsabihan ng mga naganap noong gabi. Ipinagdiinan ng mga ito na kung hindi sa magtitikom ng bibig ay baka mapahamak pati ang maliliit niyang mga kapatid. Naririndi na rin siya sa paulit-ulit na paalala. Subalit hindi naman niya masisisi ang mga magulang. Naiintindihan niya kung bakit napakamaingat ng mga ito. Wala rin naman siyang balak sabihin ang mga nalalaman niya. Bukod kasi sa natatakot siya, sigurado rin siyang walang maniniwala.
Samuel! Alam mo ba, may buntis na na sinalakay ng aswang kagabi. Mabuti na lang dumating kaagad yung asawa. Humaba raw yung dila ng aswang. Grabe, nakakatakot. Seryoso ba? Oo, nandun nga si tatay rumisponde. Grabe, takot na takot yung buntis pati yung asawa nito. Sa narinig ko nga ay aalis na lang mga ito at magtutungo ng Maynila. Ganon? Eh ikaw, naniniwala ka sa aswang? Oo naman. Dating mga tagatugis ng aswang ang mga lolo ko. Sabi ni tatay yun. Pero naniniwala ako lalo sa mga kwento. Napaisip si Melissa. Noong madaling araw kasi ay naalimpungatan siya at narinig pa niya si Don Juanito na nagsisisigaw. May narinig rin siyang takbuhan sa labas ngunit nang sumilip siya ay wala naman siyang nakita. Naisip niya na baka si Jessa ang aswang na gumawa ng sinabi ng kaibigan, lalo na at kakaiba talaga ang mga ikinikilos nito. Tiningnan niya si Samuel. Naisip niyang mapagkakatiwalaan naman ang binata. Subalit nang kakausapin na niya ito ay biglang dumating ang kanyang ama. Galit na galit at pinagtabuyan nito ang binata. Pinagbantaan pa itong huwag nang babalik. Sa inis ni Melissa ay nagmamaktol siyang bumalik sa kanila at iniwan na lamang ang ginagawa. Papasok na sana siya ng bahay nang biglang dumating ang amo nilang lalaki. Tinawag siya nito. Natigilan siya. Napalunok at nagsimulang mangatog ang kanyang buong katawan. Nakatitig siya sa mata ng matangkad na lalaki, kaagad naman siyang dinaluhan ng kanyang ama. Kailangan ko ng mas maraming dugo at lamang loob ng hayop. Melissa, tama ba? Opo. Kulang na kay Jessa ang dugo at lamang loob na dinadala ninyo. Ang totoo ay kulang na sa aming tatlong mga yon. Sana ay mas damihan pa ninyo. Pero po... Sige po, Don Juanito. Makakaasa po kayo na mas maraming dugo at lamang loob ng hayop ang dadalhin namin mamaya. Sige, aasahan ko yan. Dadagdagan ko na lang ng pera ang bayad. At Melissa, alam mo na ang hindi mo dapat gawin, hindi ba? Opo. Wala po kong pagsasabihan ng sikreto ninyo. Mabuti, dahil kung sakali, kayo ng pamilya mo ang papapakin namin. Kaswal na naglakad papalayo si Juanito at naiwan naman si Melissa na nangangatog sa takot. Pagkatapos ay hinila na siya ng ama papasok ng bahay. Hindi pa rin bumubuti ang lagay ng binti ng kanyang ina. Namaga pa nga iyon at lalong hindi na ito makalakad ng maayos. Kaya naman wala nang ibang pagpipilian pa si Melissa kung hindi ang sumama sa ama. Umalis sila noong gabing yun. Ngunit nang sumunod na gabi ay pinakiusapan muli sila ni Juanito na muling magdala ng dugo at mga lamang loob ng hayop. 2 linggo iyong nangyari at walang nagawa si Melissa kung hindi ang sumunod at tumulong sa kanyang ama. Hanggang sa parang naging normal na lang sa kanya ang gawaing yun. Isang gabi bago sila umalis para kumuha ng mga hayop ay pumunta muna si Mang Narciso sa bahay ng amo. At nang bumalik ito ay namumutla na ito at balisa. Tinanong niya ang ama kung ano ang problema, ngunit hindi siya sinagot nito. Ipinahanda sa kanya ng ama ang mga sako, ilang mga lubid. Kumuha naman ito ng mga sakong gawa sa tela at pagkatapos ay umalis na sila. Habang naglalakad ay napansin ni Melissa na sa iba sila dumaan. Tay, parang iba ang nadaanan natin ha. Saan ba tayo pupunta? Sumunod ka na lang. Huwag nang maraming tanong. Pupunta na kasi tayo sa kalsada. Akala ko ba kailangan nating magtago? Basta sumunod ka. Sasagot pa sana siyang muli nang patahimikin siya ng ama. Pareho nilang naramdaman na mayroong paparating. Isang lalaki. Pinatay kaagad ng ama niya ang mga flashlight at nagabang silang mapalapit ito sa kanila. Nang makalagpas ito ay kaagad itong tinakloban ni Mang Narciso ng sakong gawa sa tela. Sinuntok niya ito sa batok ng ubod ng lakas at nang mapahiga ito ay sinakal niya ito gamit ang lubid.
Nagulat si Melissa sa ginawa ng ama at hindi nakakilos. Nakita niya kung paanong naglupasay ang lalaki habang sinasakal ng kanyang ama. At nang dahil sa awa at udyok ng konsensya ay buong lakas ng itinulak ang ama palayo rito. Ngunit huli na dahil hindi na gumagalaw ang napiling biktima ng kanyang ama. Kumabog ang kanyang dibdib. Pinulsuhan niya ito at nakahinga siya ng maluwag nang maramdamang may pulso pa ito. Ano yun, Tay? Bakit mo yun ginawa? Pambihira ka naman, Melissa. Tapos na sana tayo. Anong tapos? Papatay ka ng tao, Tay. Yan bang inuutos si Don Juanito sa'yo? Oo. Ano? Hindi na rin sasapat ang mga lamang loob ng hayop kay Jessa. Kailangan na nito ng karne ng tao. At pinagbabantaan niya ako na tayo ang ipakakain niya kay Jessa kapag hindi tayo sumunod. Kung ganoon, umalis na lang tayo. Tumakas tayo. Hindi ganun kadali yun. Saan tayo pupunta? Kahit saan. Sa malayo. Malayo sa mga halimaw na yun, Tay. Unti-unti na rin nila tayong ginagawang mga halimaw. Hindi mo ba nakikita yon? Hindi ka papatay ng tao para sa kanila. Melissa, ano ba? Hindi mo naiintindihan. Sabay silang natigilan na mag-ama. Bigla kasing lumakas at lumamig ang simoy ng hangin at kasabay noon ay isang kakilakilabot na pakiramdam. Napangiwi si Melissa at nagbutil-butil ang pawis sa kanyang noo. Ganoon din sa Mang Narciso na hindi mawari kung saan titingin. Maya-maya pa ay nakarinig sila ng mga kaluskos mula sa kakahuyan kung saan sila nanggaling at mula doon ay nakita ni Melissa ang dalawang pamilyar na mukha na lalong nagpakilabot sa kanya. Si Juanito. Napatayo si Melissa, ngunit napako siya sa kinatatayuan nang makitang namumula ang mga mata na mag-ama. Umuusok ang ilong at bibig ng mga ito. Bakas sa nangingitim nitong balat ang tila pulang mga ugat na nag-uumbukan. Kakaiba rin ang haba ng mga kuko nito at mga pangil. Magtatalo na lang ba kayo o dadalhin niyo sa akin ang lalaking ito? O baka naman may iba na kayong pinaplano na hindi ko alam? Mahirap ba ang panibago kong utos? Ha? Narciso? Pasensya na po kayo, Don Juanito. Hindi ko po kasi nasabi kay Melissa ang plano. Nabigla po ata siya. Ang totoo, pabalik na po sana kami. Tumingin kay Melissa si Don Juanito. Gusto niyang tumakbo ng mga oras na yun, subalit parang may kung anong nagdikit sa mga paa niya sa kanyang kinatatayuan. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at naihina siya sa salawal sa sobrang takot. Tumayo sa harapan niya si Don Juanito at tumawa ng malakas. Pagkatapos ay inilapit nito ang mukha sa kanya. Lalo siyang nanghilakbot ng maamoy ang masangsang na samyo mula sa lalaki. Sa pakiwari niya ay pinaghalong dugo at nabubulok na mga lamang loob. Pagkatapos ay binulungan siya nito. Ang ayaw ko pa naman sa lahat ay yung mababagal kumilos. Mga nagdadalawang isip at nagbabalak na mag-traidor. Madaling masira ang aking tiwala. Huwag sana tayong umabot sa pagkakataong magalit ako sa inyo. Opo. Naiintindihan ko po. Siguraduhin mo, dahil hindi mo magugustuhan kapag ako ang nagpaintindi sa'yo. Maya-maya ay narinig nilang umungol ang lalaking inatake kanina ng tatay niya. Dahan-dahang lumingon dito si Juanito. Nilapitan nito ang lalaki at tinanggal ang nakatakip na sako nito sa ulo. Nakilala ng lalaki si Juanito at napangiti ito habang tumatayo. Tinanong nito kung ano ang nangyayari at kung sino ang bigla na lamang umatake sa kanya. Tumingin si Juanito kay Melissa at pagkatapos ngumisi ito na parang ipinagmamalaki ang nagtatalasan nitong mga pangil. Humarap ito sa lalaki. Walang ano-anong sinakmal nito gamit ang kanang kamay ang mukha ng kawawang biktima. Nagsisigaw ang lalaki, nagkikisay, subalit hindi nagtagal, tumigil rin ito. Iginapos ni Juanito ang mga kamay at paa ng lalaki bago ito hilahin papasok ng kakahuyan. Narciso, ayaw ko nang maulit pa ang eksenang ito. Nakakaintindihan ba tayo? Opo, naiintindihan ko po. Noong mga oras na yun, isa lang ang sigurado ni Melissa.
At yun ay ang pigilan si Juanito at ang pamilya nito. Sigurado kasing marami pa itong mabibiktima. Noong gabing yun ay hindi pinatulog si Melissa ng kanyang konsensya. Kinabukasan ay nakatakda siyang maglinis sa loob ng bahay ng mga De Vera. Subalit tanghali na hindi pa rin siya lumalabas ng bahay. Tinanong siya ng ina kung ano ang nangyari. Detalyado niyang ikinuwento ang lahat. Nadlalaki ang mga matang humarap sa kanya ang ina. Ang usapan lamang daw ay mga hayop ang papatayin. Matagal na raw natigil ang mag-asawa sa pagkain ng mga tao. Nang biglang sumabat si Mang Narciso na kagagaling lamang sa labas. Si Jessa ang pinakakain ng karne ng tao. Pero sa tingin ko ay tumikim ang mag-asawa. Nagsisimula na rin daw si Doña Jacqueline sa pagkain ng tao, sabi ni Don Juanito. Ito raw ang lumulusob sa mga baryo at bayan. Totoo ba yan? Ang totoo, walang natira sa taong kinuha ni Don Juanito kagabi. Walang natira bukod sa buhok nito. Kailangan pa raw nila ng dugo at laman ng tao. Kung ganoon ay lumabag na sila sa usapan. Hayop lang ang dapat dalhin natin sa kanila. Wala na tayong magagawa, Clara. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawa ako ng paraan. Bigyan lang ninyo ako ng pagkakataong makapag-isip. Lumipas ang isang gabi at muling umalis si Mang Narciso. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na niya isinama si Melissa. Kaya na raw niyang mag-isa at hindi na kailangan ng tulong. Nangako rin ito na hindi papatay ng tao at mga hayop lamang ang dadalhin. Nag-alala naman ang asawa nito at ganoon din si Melissa. Ngunit hindi nagpapigil ang ama. Napaluha ang ina ni Melissa sa narinig. Sinisi nito ang asawa na sana ay noon pa sila umalis doon. Hindi na raw sana aabot pa sa ganoon ang lahat. Patawarin niyo ako. Bilang isang padre de pamilya, kasalanan ko ang lahat ng nangyayaring ito. Totoo ang sinabi mo, Clara. Kung noon pa lang ay nagpakalalaki ako at umalis tayo rito, ay hindi sana tayo naipit sa ganitong sitwasyon. Patawad. Matapos sabihin niyo na umalis na si Mang Narciso, dala ang kanyang tabak, lubid at flashlight. Narinig ni Melissa na hinila ng amang kariton at naglakad na ito papalayo. Gusto niya itong sundan. Subalit nang maalala niya ang nakakakilabot na hitsura ni Juanito ay napaupo na lamang siya sa kanilang higaan. Nakatulog ang kanyang ina, ngunit siya ay naghintay sa kanyang ama. Subalit ilang oras na ang lumipas ay hindi pa ito bumabalik. Natatalo na siya ng antok pero hindi siya tumigil sa paghihintay hanggang sa tumilaok na lamang ang manok. Hindi talaga bumalik ang kanyang ama. Kaagad niyang sinabi iyon sa kanyang ina. Lumabas naman ito at pumunta sa bahay ng mga amo nila. Dumating daw doon si Mang Narciso ngunit umalis muli. Ipinakita pa nito ang tabak ng lalaki na naiwan di umano nito doon. Buong akala raw niya ay umuwi na ito matapos madala ang isang babae para makain ni Jessa. Subalit hindi kumbinsido si Melissa. Kilala niya ang ama. Kapag nasa labas ito ay hindi nawawalay sa bewang nito ang kanyang tabak. Umalis na si Narciso at inabando na kayo. Baka santakot sa mukha niya nang dumating siya dito kagabi. Hindi ko siya masisisi. Pero hindi rin ako natutuwa sa ginawa niyang yon. Hindi yun gagawin ni tatay sa amin. Nagsisinungaling ka. Ano naman ang dahilan ko para magsinungaling? Pinagbibintangan mo ba ako sa pagkawala ng tatay mo? Anong mapapala ko kung papatayin ko siya? Eh siya ang kumukuha ng pagkain ng pamilya ko. Pero hindi aalis ng ganoon na lang si Narciso. Hindi siya ang tipong nang-aabandona. Kung gano'n ay hintayin natin siya. Pero sa ngayon, Melissa, ikaw muna ang gagawa ng trabaho niya. Magdala ng bangkay sa inyo, hindi po ba? Oo, pero matanda at payat ang nadala ni Mang Narciso. Ni hindi nga natingaan ni Jacqueline at Jessa. May gagawin pa ako sa bayan. Hihintayin ko ang pagkain mamayang gabi
At alam naman na siguro niyo ang resulta ng pagbigaw sa mga utos ko, hindi ba? Dito na nag-isip si Melissa. Ayaw niyang pumatay, subalit ayaw rin niyang mapahamak ang kanyang ina at mga kapatid. Wala naman siyang ibang kakilala na maaaring hingian ng tulong dahil hindi naman siya lumalayo sa kanilang bahay. Wala rin siyang mga kaibigang maaasahan sa mga ganoong oras ng kagipitan. Pabalik na siya ng bahay nang makita niya si Samuel na papunta sa bahay nila. Tinawag niya ito at sinabi rito ang nangyari sa kanyang ama. Napatingin ito sa kanya ng may pagtataka. Dahil kagabi raw noong bandang hating gabi ay nakita pa ito ng ama ni Samuel na naglalakad papasok ng kakahuyan. Balisa di umano ito at hindi makausap. Maniniwala ka ba sa akin kung sasabihin kong alam ko kung sino ang mga aswang? Ha? Paanong alam mo? Maniniwala ka ba sa akin? Oo. Wala ka namang dahilan para lukuhin ako. Pero totoo, alam mo kung sino ang aswang? Oo. At sa tingin ko, hawak nila ang tatay ko. O baka kinain na nila ito. Sino? Kung kilala mo at sigurado ka, aba isumbong na natin sa bayan. Hindi ganun kasimple yun, Samuel. Ang aswang na tinutukoy ko ay ang amo namin. At alam mo namang maimpluwensyang tao si Don Juanito. Ha? Seryoso ka ba sa sinasabi mo? Ang pamilya de Vera ang mga aswang? Sinabi ko na nga ba't hindi ka maniniwala? Nagkamali yata ako. Hindi naman sa ganun. Oo, mahirap paniwalaan dahil kilalang mabait na tao si Don Juanito at ang asawa nito. Kaya paano mo nasabing sila ang mga aswang? Alam ko dahil ang pamilya kong kumukuha ng pagkain nila tuwing gabi. Hindi nila dinudungisan ang mga kamay nila. Pero ang totoo, mga halimaw sila, Samuel. Kitang-kita kong nag-anyong aswang si Don Juanito. Paniwalaan mo naman ako. Wala akong ibang malalapitan. Gusto ko masiguro ang kalagayan ni tatay at ang kaligtasan ng pamilya ko. Sige, naniniwala na ako. Tumahan ka na. Pero paano yan? Anong balak mo nang gawin? Kailangan ko sana ng tulong mo. Hindi ko na kasi alam ang gagawin. Kahit mungkahi lang ay tatanggapin ko. Ha? Sige, susubukan ko kung anong makakaya ko. Sinabi ni Melissa na siya na ang inutusang papatay ng tao para sa mga de Vera. Nagulat si Samuel nang marinig yun. Subalit nakinig pa siya sa mga sinabi ni Melissa. Sinabi ni Melissa na ang tanging paraan lang para matigil na ang mga de Vera ay ang mapatay ang mga ito. Sige, ganito. Kunwari, ako ang biktima. Ha? Delikado yan. Kung totoo ang sinasabi mo, siguradong hindi titigil ang mga yan sa pagpatay ng mga tao. Marami pang mabibiktima. Gusto mong matapos ito, hindi ba? Pues ito na lang ang naiisip kong paraan. Humingi tayo ng tulong sa tatay mo. Diba? Kilala rin naman siya sa bayan. Pero hindi siya maniniwala doon. Ang totoo, nagpapabango si tatay kay Don Juanito. Balak kasi niyang pumasok rin sa politika. Kaya hindi natin siya maaasahan dito. Pero paano kung mapahamak ka? Ayokong may ibang madamay dito. Kung meron kang naiisip na ibang paraan, sige sabihin mo. Pero kung wala, mas maiging ang naiisip ko na lang ang gawin natin. Sigurado ka ba? Para sa'yo, Mel, at para rin sa bayan natin, handa akong gawin ito. Isa pa, nagtitiwala naman akong hindi mo ako basta iiwan. Sige, magkita tayo mamayang gabi sa gilid ng kalsada doon sa maraming mangga. Pupunta ako doon bago maghating gabi. Sige, hihintayin kita. Noong gabi matapos maghapunan na inihanda na ni Melissa ang mga gagamitin niya. Hindi niya sinabi ang plano nila ni Samuel sa ina. Kaya naman todo paalala ito sa kanya na mag-ingat lalo na at tao na ang kanyang bibiktimahin para sa kanilang amo. Humingi rin ito ng tawad sa kanya. Ang nais lang din naman ito kasi ay ang maayos na buhay para sa kanila. Sa hirap kasi ng buhay noon, napakahirap kumita ng pera at magkaroon ng maayos na tirahan. Naintindihan naman yun ni Melissa. Hindi naman kasalanan ng kanyang mga magulang na maghangad ng maayos na buhay. Ang mali lang ay napunta ang mga ito sa maling mga amo. Palihim siyang nagbalot ng asin.
Inilagay niya iyon sa magkabila niyang bulsa. Pagkatapos ay isinabit niya ang tabak sa kanyang bewang at sa kabila ay ang tabak naman ng kanyang ama. At nang masigurong tulog na ang mga kapatid ay nagpaalam na siya sa kanyang ina para umalis. Ngunit bago siya humakbang palabas ng bahay ay umalingaw-ngaw sa paligid ang isang malakas na sigaw ng babae. Nanggaling yun sa bahay ng amo nila. Sinundan yon ng kakilakilabot na atungal ng isang halimaw at nasundan yon ng kalampagan at tunog ng mga nababasag na gamit. Dali-dali siyang lumabas, tiningnan niya ang bintana ng bahay at doon ay nakita niya si Juanito na nakatingin sa kanya. Tumango ito na parabang sinasabing umalis na siya. Magkahalong galit at takot ang naramdaman niya ng mga oras na yun. Sigurado siyang hindi sila iniwan ng kanyang ama. Malakas ang kutob niya na may ginawa ang padre de pamilya ng mga de Vera sa kanyang ama at yun ang tutuklasin niya. Tinahak niya ang daanan sa kakahuyan na patungo sa kalsada. May sayawan noon sa kabilang baryo kaya paniguradong maraming magdadaan doon. Medyo binagalan niya ang lakad. Pinakiramdaman niya kung may sumusunod sa kanya. Ngunit wala siyang naramdaman. Naisip niyang si Jessa ang nagwawala at hindi ito basta-basta maiiwan ng ama. Iniwan ni Melissa ang kariton sa may dulo ng kakahuyan. Tumawid siya sa kabila ng kalsada. May mga nakasalubong na siyang galing sa sayawan ngunit hindi niya pinansin ang mga ito. Sa kabila ay may malaking puno ng mangga. Pumunta siya sa likuran noon at doon ay nakita niya si Samuel na nakaupo sa ilalim ng isa sa mga puno. Sigurado ka na ba ha, Samuel? Ano ka ba? Wala ako rito kung hindi ako sigurado. Ganito ang plano natin. Igapos mo ako, tapos takpan mo ang ulo ko ng sakong yan at magpapanggap akong walang malay. Kapag nakapasok na ako sa bahay, doon ko na iisipin ang gagawin ko. Sige, malamang na magpapatulong si Don Juanito na ipasok ka sa loob. May dala akong asin dito. Ito lang ang meron sa bahay ni madaling dalhin. Sapat na yan. Sabi ng lolo ko noon, epektibo talaga ang asin laban sa mga aswang. Pero natatakot talaga ako. Tural lang yan. Pero isipin mo na lang ang mangyayari kapag nagtagumpay tayo. Isa pa, ngayong alam ko na ang lahat, hindi ko mapapayagang mag-isa kang harapin sila. Sumakay si Samuel sa kariton. Sinakluban ni Melissa ang ulo nito ng sakong gawa sa tela at pagkatapos ay ginapos niya ang mga kamay at paa nito. Kumakabog ang dibdib niya at pinagpapawisan siya ng malamig. Hindi niya alam kung tama ba ang gagawin nila. Natatakot siya na baka yun na rin ang maging huling gabi niya. At nag-aalala siya baka mapahamak na ng tuluyan ang kaniyang pamilya. Naramdaman ni Samuel ang pangamba ni Melissa. Sinabi nito na huwag siyang mag-alala. Natatakot din di umano ito pero yun daw ang tamang gawin. Kesa lalo pang makapaghasik ng lagim ang pamilya. Hindi rin naman kasi magtatagalay sila na ang sunod na magiging biktima ng mga aswang na yun. Huminga ng malalim si Melissa. Pumikit siya at pilit na pinakalma ang sarili. Pagkatapos noon ay itinulak na niya ang kariton. Ang tagal mo naman. Kanina ka pa inihintay ni Jessa. Pasensya na po. Napakarami kasing dumadaan dahil sa sayawan. Nahirapan po akong makahanap ng tiyempo. Pero ito, malusog po ang nakuha ko. Sige, sumunod ka sa akin at isarado mong pinto pagkapasok mo. Opo. Narinig niya ang malakas na sigaw ni Jessa. Ngunit tila galing iyon sa ilalim ng bahay. Itinulag niya ang kariton hanggang sa dulo ng bahay, malapit sa daanan papunta sa kusina sa labas. May silid pa pala doon. Binuksan ni Juanito ang pinto at tumambad kay Melissa ang isang pababang hagdanan. Tiningnan siya ng lalaki pagkatapos ay binuhat nito si Samuel. Napalunok siya at napatingin kay Samuel. Wala pa rin itong kagalaw-galaw. Matapos yun ay pinasunod siya ni Juanito. Siya raw kasi ang gigilit sa lieg ng lalaking yun at magpapakain kay Jessa. Pasigaw siyang tumutol pero nginitian lamang siya ng lalaki. Kung hindi raw niya yun gagawin, hindi niya mapapatunayan na tapat siya sa pamilyang yun at baka sa mga susunod na gabi,
ay sila ng mag-anak ang ipakain nito kay Jessa. Nagngalit ang mga ngipin ni Melissa nang marinig yun. Napakatuso ni Juanito at kahit natatakot ay lamang na ang inis na nararamdaman niya rito. Sumunod si Melissa sa ibaba. Hindi sementado ang mga pader noon at maaamoy kaagad ang masangsang na samyo sa hagdan pa lang. Dinig na rin ang atungal at mga sigaw ng tila nagwawalang hayop. Kumaliwa si Juanito. Sumunod lang si Melissa at namilog ang mga mata niya nang makita kung ano talaga ang naroon. Naroon si Jessa. Nangingitim ang balat, nanlilisik ang mga mata habang nakalawit ang malagkit nitong dila. Nakakadena sa pader ang mga kamay at paa nito at sinusubuan ito ng ina nito ng mga laman loob. Sa gilid ng halimaw na yon ay naroroon si Mang Narciso. Wala itong malay at nakasalampak sa sahig. May kung anong kirot na naramdaman si Melissa nang makita ang ama, lalo na mapagtanto niya na wala na ang kaliwang braso nito at kanang binti. Ang takot na naramdaman niya kay Jessa ay napalitan ng puot. Hayop ka! Demonyo! Anong ginawa ninyo sa tatay ko? Ibinigay niya sa inyong lahat para mapagsilbihan kayo. Pero ito pang naging kapalit? Hindi mo alam ang sinasabi mo, Melissa. Noong gabing nawala ang ama mo, pinagtangkaan niya akong patayin. Magaling lumaban ang ama mo. Siguro kung hindi ako aswang, patay na ako ngayon. Nararapat lang sa iyong mamatay. Dapat kayong mamatay. Ikaw at ang salot mong pamilya. Huwag ka nang magalit. Ang ama mo naman ang may sala sa sinapit niya. Ngumisi si Juanito. Lumapit ito kay Mang Narciso at sinipa nito ang matanda. Subalit hindi na ito gumagalaw. Pagkatapos ay nagbanta na ito na isusunod na siya sa ama kapag hindi pa niya inihanda ang nasilo niyang tao. Tumulo ang luha sa mga mata ni Melissa. Napalunok siya. Gusto niyang magwala at magsisigaw, subalit alam niyang wala iyong magagawa. Lumapit siya kay Samuel na nagkukunwari pa ring walang malay nang biglang natanggal ang kanang kamay ni Jessa mula sa pagkakakadena. Mabilis nitong hinablot ang paa ni Samuel, mabuti na lamang at hinila niya ito kaagad. Bumalibag si Samuel sa sahig dahilan para mapaaray ito. Natanggal ang mga kamay ng binata sa pagkakatali at dali-dali itong tumakbo sa tabi ni Melissa. Alam ko nang mangyayari ito, pero hindi ako nabahala. Animal! Maaaring mapatay mo ko, pero sisiguraduhin kong pahihirapan ko kayo ng husto. Kung gusto niyong magpawis ng dugo, pagbibigyan ko kayo. Matagal-tagal na rin nang makaharap ako ng katulad mo ng ubod ng tapang. Sige, lusob! Mas masarap ang karne kapag lumalaban ang may-ari nito. Hinugot niya ang isa pang tabak na nasa likuran niya at iniabot iyon kay Samuel. Nagkatinginan pa sila bago sabay na lumusob kay Juanito. Subalit mabilis na nagbago ang anyo ng lalaki. Sumama ang hitsura nito at mabilis silang sinalubong. Nakailag si Samuel, dumiretso siya kay Jessa. Buong tapang niyang hinarap ang nagwawalang dalaga ng humarang ang ina nito na biglang humaba naman ang dila. Nailagan niya ang dila na iyon na pupulupot sana sa kanyang leeg nang makaramdam ito ng hapdi sa likuran. Nakalmot na pala ito ni Juanito. Kaagad na umagas ang dugo sa likuran ng binata. Tutuluyan na sana siya ng lalaki nang bigla itong umusok at nagkikisay. Sinabuyan na pala ito ni Melissa ng asin. Pagkatapos ay mabilis itong hinila ni Melissa papalayo sa pamilyang yon. Umalingaw-ngaw ang sigaw ni Juanito sa paligid. Galit na galit itong lumusob sa kanilang dalawa. Dali-dali namang hinila ni Samuel si Melissa paakyat. Sumunod naman siya kaagad, subalit bigla siyang nadapa ng abutin ni Juanito ang paa niya. Napasigaw siya sa sakit at nanghina nang makitang dumudugo yun. Hinila siya ng halimaw. Mabilis namang kumilos si Samuel. Akmang tatagain na nito ang halimaw nang bigla itong sakmalin ng asawa ni Juanito. Napahiga si Samuel. Nakipagbuno ito sa halimaw subalit napakalakas nito. Nagawa siyang pagkakalmutin ito sa dibdib at mukha. Ngunit nang marinig nitong nagsisigaw si Melissa ay tinadyakan nito ang babaeng aswang. Tumilapon ang aswang. Tumayo si Samuel. Akmang susugurin na ito ng halimaw nang mabilis nitong iwinasiwas ang tabak na hawak. Natagpas ang kanang kamay ng babaeng aswang at nagsisigaw ito sa sakit. Nang makita yun ni Juanito ay mabilis itong tumakbo papunta sa asawa.
Kaagad na dinaluhan si Melissa ni Samuel. Duguan na ang mga kamay at binti ni Melissa. Subalit pinilit niyang makatayo. Hinila siya ni Samuel at sa wakas ay nakalabas na sila sa lungga na yun. Palabas na sana sila nang biglang tumigil si Melissa. Si tatay, babalikan ko siya. Melissa, wala na si Mang Narciso. Kailangan na nating umalis dito. Pero, Samuel! Tara na! Maya-maya ay umalingaw-ngaw ang sigaw ng isang halimaw. Napatingin sila sa kanilang pinanggalingan at sabay silang napasigaw nang makita si Jessa. Iba na ang hitsura nito. Humaba na ang mga kamay nito at umiilaw ang pula nitong mga mata habang nakatitig sa kanila. Nang bigla itong tumakbo papunta sa kanila. Tanging mga tabak lamang ang dala nila at ang konding asin na natira sa kanyang bulsa. Dumiretso sila sa lugar kung saan nang sisilo ng mga hayop ang ama ni Melissa para sa pamilyang aswang. Ngunit nang makapasok ay kaagad na nadambahan siya ni Jessa. Natumba siya at nabitawan ng itak. Naibabawan rin siya ng nagwawalang halimaw. Magkakasunod na kalmot ang tinamo niya mula sa halimaw at kaagad namang pinagtataga ni Samuel ang likuran nito. Nagkikisay sa sakit ang halimaw. Nagawa ni Melissa na makatayo. Binunot niya ang itak sa bewang at mabilisang initak sa leeg ang halimaw. Tumigil ito. Nagtagpo ang mga mata nila bago bumagsak ang ulo nito sa lupa at gumulong. Nanginig ang mga tuhod ni Melissa at nangilid ang luha sa kanyang mga mata. Nabitawan niya ang tabak na hawak at napaluhod. Hindi. Nakapatay ako. Samuel, nakapatay ako. Hindi. Pinurotektahan mo lang ang sarili mo. Hindi tao yan. Halimaw ang isang yan. At ikaw ang nagsabi kanina, di ba? Nararapat lang silang mamatay. Tara na, tumayo ka. Kukunin na sana ni Melissa ang kamay ni Samuel nang bigla itong tumalsik. Nagulat na lamang siya nang nasa harapan na niya ang nagngingit-ngit na si Juanito. Umuusok ang bibig nito at pumipintig ang ugat sa mukha. Hinaltak nito ang buhok niya at hinila siya nito pataas. Nagsisigaw siya sa sakit subalit wala na siyang magawa. Nanghihina na siya at pagod na. Tampalasan! Magbabayad ka sa ginawa mo sa anak ko! Siya na nga lang ang nagpapatuloy ng aming lahi. Tapos ay pinatay mo lang siya? Hindi mo alam ang sakripisyo ko para sa kanya! Ang mga magulang ko ang totoong nagsakripisyo para sa inyo. Mga halimaw kayo! Mga demonyo! Dapat sa inyo masunog sa impyerno! Ibinagsak siya nito sa lupa. Humaba ang mga kuko nito sa kamay at ng mga pagkakataong yun, tanggap na ni Melissa ang mapait na kapalaran. Sumigaw ng malakas si Juanito. Akmang tutuluyan na siya nito ng isang kawayan ang biglang tumagos sa dibdib nito mula sa likuran. Napatingin ito sa kawayan. Bumaling ito sa kanya. Bumulwak ang dugo sa dibdib nito bago ito tuluyang bumagsak sa ibabaw ng kanyang katawan. Naramdaman ni Melissa ang mainit na dugo nito sa kanyang balat. Kaagad niya itong itinulak, ngunit hinawakan ito ang kanyang kamay. Nakakuha siya ng isang bato at sa takot, naihampas niya iyon sa mukha ng naghihingalo ng si Juanito. Tumalsik ang isang pangil ng halimaw, pagkatapos ay bumalik na ito sa normal nitong anyo at tumigil sa paggalaw. Kinuha ni Melissa ang pangil na tumalsik at inilagay iyon sa kanyang bulsa. Naisip niyang maaari niya iyong gawing patunay na aswang ang mag-anak. Ayos ka lang. Kaya mong tumayo. Oo, kaya ko pa. Salamat, Samuel. Masakit ang mga sugat pero parang hanggaan sa pakiramdam na natalo natin ang dalawang ito. Pero hindi pa tayo tapos. Kailangan nating linisin ito. Paano? May naisip ako, susunugin natin sila. Matatabod na natin ang ebidensya na maaaring magturo sa atin. Nagpresenta si Samuel na ito na ang kukuha sa kariton at sa mga pala. Subalit hindi pumayag si Melissa. Maaaring naroon pa raw ang ina ng pamilya at baka mapahamak pa ang binata. Isa pa, nais daw niyang siguraduhin hindi nasaktan ang kanyang ina at mga kapatid.
Kaya naman inalalayan siya ni Samuel at magkasama silang bumalik sa bahay ng mga De Vera. At habang naglalakad ay sinabi ni Samuel ang kabuuan ng plano niya sa mga bangkay ng buong pamilyang aswang. Pagdating nila, kaagad na bumukas ang pinto at iika-ikang lumapit sa kanila ang kanyang ina. At masaya niyang sinabi rito na patay na ang mag-amang aswang. At sila na ang bahalang gumawa ng paraan para maitago ang bangkay ng mga ito. Matapos yun, pumasok na sila sa bahay. Kariton lang sana ang kukunin nila, subalit bumaba si Melissa sa basement. Doon ay nakita nila ang ina ng pamilya na patay na. May marka ito ng ngipin sa liig at naisip nila na baka kinuha ni Juanito ang dugo nito para lumakas. Nilapitan ni Melissa ang ama. Hinawakan niya ito at tumulo ang luha niya nang maramdamang malamig na ang katawan nito. Hinawakan siya ng mahigpit ni Samuel sa balikat bago siya inaya nito na umakyat na. Dinala ni Samuel ang bangkay ni Mang Narciso sa itaas. Nang makita ito ng ina ni Melissa, humagulgul ito. Tinakpan muna nila iyon ng dahon ng saging at ililibing din kaagad matapos nilang gawin ang plano sa bangkay ng mga aswang. Ibinilin din ni Melissa sa ina na ihanda lahat ng gasulinang mayroon ang pamilya De Vera. Tinanong siya nito kung bakit, subalit hindi niya ito sinagot. Salamat sa pagtulong at paniniwala mo sa akin, Samuel. Salamat din dahil inilagay mo sa panganib ang sarili mo para sa akin. Matagal na kitang gusto, Mel. Alam mo naman yan eh. Pero ngayon napatunayan kong mahal nga kita. Pwede naman kitang iwanan kanina, pero hindi ko yun ginawa dahil mahal kita eh. Manliligaw ka pa rin ba? Oo naman. Aba, muntik na nga akong mamatay, no? Hindi na kailangan. Magpaalam ka na lang kay nanay. Talaga? Oo. Pero magiging opisyalan tayo kapag 18 na ako. Bata pa ako, no? Yun! Salamat. Salamat, Melissa. Pinagtulungan nilang isampa sa karito ng mga bangkay. Magkasama nilang itinulak yun sa bahay at hinila nila ang mga bangkay sa kwarto ng mga ito. Kinuha rin nila ang bangkay ng babaeng aswang at dinala iyon sa kusina. Kinuha nilang 2 galon ng mga gaas at gasolina. Umakyat sila sa 2 palapag at doon nila sinimulan na ikalat ang mga iyon. Bawat sulok ng bahay ay binuhusan nila ng gas. Pagkatapos ang natira ay sa labas ng bahay naman nila isinaboy. Sana matapos ng lahat ng ito dito. Nagkiskis ng palito si Melissa at pagkatapos ay ibinato niya iyon sa bahay. Kaagad na nagliyab iyon at mabilis na kumalat ang apoy. Habang nasusunog ang bahay ay nakarinig pa sila ng sigaw ng isang lalaki at babae sa loob. Ngunit mabilis ring nawala ang sigaw na iyon. Halos 2 oras na nagliyab ang bahay na iyon bago tuloy ang bumagsak at matupok. Pagkatapos ay inilibing na nila si Mang Narciso sa likuran ng bahay nila. Pagtilaok ng manok ay napansin ng mga kapitbahay ang nangyari. Nakarating sa otoridad ang nangyari. Nag-imbestiga sila. Kinabahan noon sila Melissa, subalit laking pagtataka nila nang walang makitang bangkay sa loob ng natupok na bahay. Pinaghahanap ng mga pulis ang miyembro ng pamilyang De Vera, subalit hindi nila ito nakita. Nagtanong sila sa ina ni Melissa, ngunit nagdahilan na lamang ito na nakita na lamang na nasusunog ang bahay noong madaling araw. Umarte pa itong hindi makakilos ng dahil sa pilay sa paa. Si Melissa naman ay nagtago na lamang sa mga pulis dahil baka paghinalaan pa ito ng dahil sa mga natamo niyang sugat. Hindi nagtagal, umalis din sila sa lugar na yon at lumipat sa ibang bayan. Nagsimula silang muli.
At doon na rin tumuloy ng ligaw si Samuel sa kanya. Doon niya naalala ang tungkol sa pangil ng aswang na hindi niya naman nagamit. Tinangka niya yung itapon, subalit naisip niya na simbolo yun ng pagkapanalo niya laban sa mga salot sa lugar nila. At tanda iyon na naipaghiganti niya ang kamatayan ng kanyang ama. Kaya naman ginawa yung kwintas ni Samuel at ibinigay sa kanya. Doon na tinapos ni Lola Melissa ang kwento niya. Naalala kong nakangangapa ako nang matapos siya. Tumingin siya sa akin at iniabot sa akin ang kwintas. Isama ko raw iyon sa libing niya at huwag ko raw yung kalilimutan. Dahil bahagi niya ang kasaysayan ng pangil na yon. Habang pinagmamasdan ko ang pangil na yon ay napaisip ako. Hindi kasi ako naniniwala sa mga aswang. Subalit nang makita ko ang luha sa gilid ng mga mata ni Lola Melissa, naniniwala na ako sa lahat ng ikinuwento niya. Isa pa, wala na siyang dahilan para gumawa na lamang ng kwento. 2 araw makalipas ng gabing yun, binawian ng buhay si Lola Melissa. At ginawa ko ang binili niya sa akin. Nang buksan ang kabaong niya bago siya ilibing, ay inalagay ko sa gilid ng kanyang kamay ang pangil. Napangiti ako noon dahil sa wakas, tapos na siya sa pagdadala ng nakakatakot at nakakatroma na karanasang iyon. Siguro kung buhay lang si Lolo Samuel, madadagdagan pa nito ang mga ikinuwento ni Lola sa akin. Hanggang dito na lamang po, Sir Jupiter. Kung mapili man po ninyo ang kwentong ito ay lubos po akong nagpapasalamat. Mabuhay po kayo at ang channel ninyo na naniniwala sa mga ganitong uri ng kakaiba at kakilakilabot na karanasan.